Low mic, yes. Hello, Mike.好，我是入门班的 Rona 老师。好，我是入门班的 Rona 老师。Reboredo TV Super Mega Love shoutout naman dyan. Long time no look pare ko Idol. Long time no look tayo Busy tayo ngayon Tamsak naman dyan pare ko mga idol. Wala tayong pa-music ngayon. CPR na yung ginagamit ko. Hanap tayo. Sobrang busy ba pare ko Naku naman yan sana all busy. Team Pasakaw Super Mega Love shoutout. Naku naman yan. Tamsak Dan Mayor, maraming pong salamat yan idol mga idol. Maraming salamat. Wala tayong pa-music ngayon Medyo tayo ngayon. CPR na yung ginagamit ng pa-music. Mamaya maghahanap akong bago. Super Mega Love shoutout dyan. Team Pasakaw is on the house. Wala bang CPR yun? Ikaw lang makaka-relate nun, pare ko Ano pang bago yung Idol! Super Mega Love shoutout dyan Johan Vlog. Vlog ang Samar, at least walang CPR. Tamsak po. Ayan, maraming salamat. Baba na, idol. Baba na, busy. Bakit wala si Vlog at TV Samar walang jacket?
Lalagyan na kita ng jacket ha. Ayan. Vlog ang TV Summer, may jacket ka na? Ayan, super mega love shoutout dyan. Highly recommended monetized channel na po yan, Arjohan Vlog. At nandyan na rin po ang magandang nag-ELS sa Lipa City. Adel, sulit, highly recommended monetized channel na po yan. Ako naman yan, mga idol. Jap G, hi host, tamsak, super mega love shoutout sa'yo, Jap G. Bibigyan kita ng super jacket, medium size. And 24 hours plain time sa inyong mga video. Alright, nako naman yan. Teka lang, lilista ko kayo at baka makalimutan. Sayang ang playing. Sayang ang what's our, sayang. Ayan, hello gandang Adel. Ayan, sana all maganda. Ayan, si Ma'am Adel, nandyan na. Hello sa lahat. Patamsak naman po ang premiere na kalababa ngayon. Stuck on you. Pakitamsakan po yan mga idol. At pag hindi pa kayo kadikit, dikitan nyo na rin. Ayan. Vlog ang TV. Nagbaba ng bahay. Teka lang, ililista ko yan. Baka makalimutan ko kayo eh. Si Japji, ano ba to? Si Japji? May account ba to si Japji? Japji! May account ba yan, Japji? Para may play natin yan ng 24 hours, plain time. Kaya naman idol kita eh, 24 hours playing sa videos. Sarap-sarap sa ears. Ayun. Salamat po idol. Yung jacket na suot mo, sana ang gusto ko, Mayor. Ayos yan. Oo, sige. Pag nagkita tayo sa mata, maganda to. Ang ganda ng tipo mo. Oh, ang ganda ng tipo mo, Reboredo TV, Adidas. Ayos na yan. Pag nagkita tayo sa mata, arborin mo sa akin. Pag nagkita tayo sa mata, pwede yung arborin to pag nagkita tayo sa mga mata natin, ha? Kim Pasakaw. Mga main account po ba to? Mga main account po, para ma-play po natin ang 24 hours playing time, itong mga to. Pasakaw, Kim Pasakaw. Yan, super mega love shoutout ang idol. Ayan, deskarte mo to. Na-miss kita idol. Na-miss din kita, deskarte mo to. Naku naman yan. Highly recommended monetized channel na rin po yan si deskarte mo to. Deskarte mo to. Deskarte ko to. Ayan ha. Akin na lang. Kung sino pong maunang magkakita sa mata, sa kanya ko ibibigay to. Adidas na ka, masarap yan, adobohin. Pag na-arbor ko, aadobohin mo ha. Sige, patamsak naman po mga idol. Masarap ang adobong Adidas. Katakot-takot niya. Adidas, katakot-takot. Masarap nga yan. Japji, may account ba yan, Japji?
Baka hindi ka pa dikit sa kay Idol Host. Ayan, Vlog-Vlogan TV Samar, nandyan pa rin. Baka hindi pa kayo kadikit kay host, baka naman. Mag-iwan po kayo ng baka sa aking latest upload, pero luman-luma na yung upload na yon. Ayan, marami pong salamat dyan. Sige, baba po kayo ng mga bahay nyo, baba po kayo. Anlilapagan po yan, makipagdigitan po kayo ha, habang naipagkwentuhan kay Idol. Ayan, super mega love shoutout sa inyong lahat. Andiyan po, magandang gabi sa inyong lahat, ang mga gwapo't gwapa sa balat ng Tinalupan. Naku naman yan, super mega love shoutout. Tamsak lang, balik-balik di pag may time. Tamsak lang, balik-balik di pag may time. Tamsak lang, balik-balik di pag may time. Host, kung di ako dikit sa'yo, edi sana wala ako dito. Ikaw baka di mo ako binalikan. Tay-tay di ha? Katakot-takot na yan. Jap-jap di. Ano yun? Ano yun? Ayun yung aking multo. Narinig niyo yung multo ko, ano? Ang lupit ng multo ko, daming echo. Alright. Naku naman yan. Super mega love shoutout dyan ha. Descarry mo to. Ayan, so ano po yan ha? Highly recommended monetized channel po yan. Dikitan nyo po yan mga idol. Si Descarry mo to. Si Stock on You. Isa pa yan. Naniningil ako host. Mas maganda maningil pag naka-live. Ayan, si Jap G. Okay, sige. Diya, puntahan niya. Kita may account ba yan, Jap G? Tignan ko nga. Baba ko na nga rin bahay mo, Jap G. Jap G, ayan. Ayan, highly recommended monetized channel na pala to si Jap G. Naku, sige ako nga magbababa ng bahay nito ni Jap G. Dikit na ako pala sa'yo, dikit na. Naku naman yan, dikit kalimbang all pa pala. Grabe naman yan, o Jap G. Sige, bababa ko ang bahay mo. Ayan. Super highly recommended monetized na rin pala to si Jap G. Taga saan ka, Jap G? Ang laki pala ng bahay nito ni Jap G. Baka sakaling mag-bail sa akin. Pwede, ano na ha? Jap G ha, ibababa ko. Ayan, oh, si Jap G. Pampanga House, ayan, highly recommended monetized channel from all the way from Pampanga. Jap G. Jap G is on the house. Naku naman yan, sige. Salamat host, Pogi. Ay, hindi po ako Pogi, cute lang, cute. Ayan ha, si Mama Adel Sulit nandyan din. Baka naman dikitan nyo yan, baka hindi nyo pa kadikit. All the way from Lipa City, ang pinakamagandang nag-ELS sa balat ng YT. Adel Sulit. Ayan. Super mega love shoutout. Hindi ka naman mabalikan yan. I-play, naman yan, idol. 24/7 po ang playing time natin. Jap G, naku naman. I-play po natin yung mga paharang-harang nyo, ha. Si Mama Adel Sulit po, friend ko siya. Ayan, sana all, ha. Madaming friend. Ayan ha, manako, napakabait niyan si Ma'am Adel. Lagi akong ibinababa niyan sa kanyang LS. Teka lang, Roberedo. Maghahanap tayo. I have some things to say, so take it on the way. Hanap tayo ng yung walang CPR. Baba kayo ng bahay niyo, baba. Dikitan niyo po yan si Jap G, oh. All the way from Pampanga po yan, oh. Highly recommended monetized channel. Ang laki na ng bahay ni Ma'am Jap G. Dikitan po kayo, ha. Yung mga hindi nagbababa, manual search nyo para madikitan nyo. Nako, sayang ang oras at panahon. Ayan, Jap G, hello. Sabi ni Mama Adel, nandyan pa rin.
Kinig lang ako, idol. Masakit ang tiyan ko. Itain mo na yan, ha? Vice President, itain mo na yan. Itain mo na yan. Masakit na pala ang tiyan mo eh. Punta na sa banyo. Takbo na. Baka naman dyan pa yan magkalat eh. Paktay tayo diha niyan. Katakot-takot ka. Grabe naman yan. Roberedo TV, hello, hello. Ayan. Hello, Ma'am Adel. Hindi po ako natatay eh. Ayan, bakit sumasakit ang tiyan mo? Baka naman ako kumbulsyon ka. Ano ba? Masakit lang. Ay, masakit lang. Baka naman may kabag. Iutot mo na lang. Adel ganda. Nabisit ko din tong pogi na host na to. Ayan, super mega love shoutout. Hindi po ako pogi. Cute lang ako. Cute lang. Ayan, baka naman biglang mapa dyan si Ma'am Japji. Naku naman yan. All the way from Pampanga po yan si Japji. Ibababa po boli ang kanyang bahay ha mga idol. Baka naman. Dikitan niyo po yan ha. Ayan, naku, napakabait niya no. Baka biglang mapa dyan sa aking join perks. Naku naman, si Japji. Ayun na, binaba ko na po ang bahay ha. Pakidikitan po yan. Ako, highly recommended monetized channel na po yan. All the way from Pampanga. Naku naman. Ayan, super mega love shoutout. Hanap tayo ng mga pa-music. Nakakalungkot pala pag walang music. Kaso baka bigla akong ma-CPR dun May tumutunog sa labas. May alam ba kayo? May alam ba kayong hindi Hindi monetize, hindi CPR. Ayan. Japji, yes naman ma'am. Dayang-dayang. Tita Gay, ayan si Super Mega Love shoutout sa akin Tita Gay. Ayan Ang pinaka-vlog na LS sa balat ng YT. All the way from saan ba si Tita Gay? Nakalimutan ko, Marikina City. Tita Gay, ano bang CPR na natin? Pa-music na natin na hindi CPR. Baka naman. Ma'am Japji, grabe yung parang original CD Salamat po sa compliment. Pakiantay po ang aking balik. Legit po tayo ma'am. Alam yan ni Mayor. Sabi ni Reboredo TV. Ayan. Ayan po Legit na legit po yan si Reboredo TV. Japji, TV full pack na makulay na bahay na may bell po. Ayan, sana all. Magbakas po kayo ng maganda Tita Gay. Ayan, nagbaba ng mga cute na emojis. Grabe naman yung mga kalbo na yan.
Salamat, Ma'am Jap G. I'm coming. Ayan. Okay, kita mo na pala. Bakas ko, sir. Galing husay ng boses. Oh, magaling kumanta yan, ha? Magaling po yung kumanta si Reboredo TV. Naku naman. Super mega love shoutout sa aking idol dyan. Naku, idol na idol ko yan sa kantahan. Mamaya muna ako balikan. Parang Ben Diesel yung kalbong yun, ha? Naku naman, katakot-takot na yan. Talagang daming kamukha ng hype na kalbong. Ayan, sino ba? Katakot-takot na yan. Kaya dahil sulit, ano daw? Mark Hera, Rehas. Tapos naman yan. Hoy, Mayor! Binibida mo na naman ako. Super mega lang siya. Hoy, magaling talagang kumanta yan si Reboredo TV. Naku, katakot-takot. Idol natin yan sa kantahan. Yan mo ako balikan now, Reboredo. Huwag mo ako agad balikan kasi baka malagas lang. Di rin ako magmamadaling balikan. Mahalaga mabalikan. Ayan, nagpuro ka balikan ang inabot, ah. Nagkabalik-balikan na. Sige, Ma'am Jap G, if that's what you want. Hayop, naka-English. Ay, talaga. Nakakalain mo naka-English ka pa nun? Hindi ko naintindihan yun, ah. Paliwanag mo, ha. If that's what you want. Nak naman. Nak ng teteng. Ha? Ang lupit. Sana all binabalikan. Sige, Ma'am Jap G. Ayan, oo nga. Sana all, ha. Binabalikan. Puro balikan ang inabot, eh. Wala naman tayo sa balik-balik, ha. Nasa Quiapo yun, yung balik-balik. Napulot ko lang yun, Mayor. Saan mo napulot naman yun? Diyan sa may tabing kalsada ninyo. Ay, yan. No official number 1 harang host, Dan Tamsak, super mega love shoutout. Ayan, no biga para official. Highly recommended monetize channel na rin po yan. Ako naman, magbabaan po kayo ng mga bahay-bahay nyo at ng makipaglaplapan po kayo dyan. Baba. Hanses Kitchen Harang. Bala ka dyan, host. Ayun, cute. Ayun. Nadali mo rin, Jap G. Cute lang, ha? Cute lang. Sige, baba po kayo ng bahay, Mayor. Maglahian na. Ayan. Ay, baba na kayo. Naku naman yan. Baba po kayo ng bahay nyo. Makipaglaptapan po kayo dyan, mga idol. Lahat po ng papasok ngayon, meron pong 24 hours playing time sa kanilang mga video. Ay, nako naman yan. Ayan. Super mega love shoutout, Hanses Kitchen is on the house na. Yan po, host, baba na ako. Sige po, magbaba na po kayo at makipaglaplapan po kayo dyan. Ilabas niyo po yung dila, ha, para masarap ang ating laplapan. Ako naman yan. Listahan, nakalista lahat para ma-play natin mamaya pagkatapos ng LS. Ay, meron po akong papatamsakan sa inyo mga idol, ha, baka naman. Kumakatok po ako sa inyo mga puso't kaluluwa kasama ang bito-bitukan nyo dyan. Ako naman. Ang aking pong sponsor at ang aking lalabs, baka naman dyan. Kumakatok po sa inyo mga damdamin. James Samson Harang. Ayan. Paki naman po. May premiere po yan mamaya. Mamayang alas 10 ng gabi. Baka naman kumakatok po sa inyo mga kaluluwa dyan. Ako naman yan. Ayan, nakapin po sa taas. Baka naman, pwede nyo pong pakitamsak-tamsakan po yan mga idol. Pag hindi nyo padikit, dikitan nyo na yan. Pakidikit po sa at patamsak sa premiere, iwan lang ng bakas. Salamat. Ayan ba yan, Jane Samsung Harang?
Ayan ba yung sa Batangas? Yung kainan sa Batangas? Natamsakan ko na yan, Ma'am Jane, ha? Maraming salamat sa pagbisita. Naku naman, parang hindi ka nag-LS ngayon. Ayan, super mega love shoutout, Jen Samson. Ayan o, highly recommended monetized channel na rin po yan, all the way from Manila, Philippines. I have some things to say, so take it on my way. MLSO Madam Jack, Hanses Kitchen. Ayan, pakidikitan mga idol, pakidikitan po yung aking ibinaba. Ay, ano po yan, sponsor and super chatter ko. Nako, ang aking lalabs. Nako naman yan. Premiere po yan, 10:30 ay 10 p.m. Baka naman mga idol. 14 million viewers is on the house. Time check tayo, 6:58 p.m. Ayan, oras na para kumain kayo mga idol. Kain na po kayo mga idol ha. Ingat po kayo sa biyahe kung kayo po ay nagbabiyahe. Sige, dikitan. Roberedo TV Dan, dikit, tamsak pulpak host, pabalik na lang po, sabi ni Nobi Official number 1. Ayan, naku naman, Roberedo TV is on the house pa rin. Makipagdikitan, tapos na ako kumain host, sana all. Pasubo naman dyan, kahit isang subo lang. Salamat, Ma'am Nobi. Yan bang main account mo? Pindutin mo yung account niya. Ay, yung ibinaba niyang bahay, yan ang kanyang main account. Reboredo TV. Ayan. Oy, bumabanat na naman yung iyong tiyahin, ha? Yung iyong tiyahin, bumabanat na naman. Nakpo, katakot-takot yan. Talaga naman, ayaw na lang manahimik eh. Katakot-takot na yan si Lobredo. Yan kasing binaba mo, palangga ang nakalagay. Dating dikit ko na yan noon pa. Ayan. Nagkadikita na pala kayo dyan. Nagkalaplapan na kayo. Hanses Kitchen, ano na? Kamusta na ang iyong monetizations? Grabe naman yan. Hindi pa rin paubos. Nabawasan na naman ba? Grabe yan. Sige, play rin. Tuloy-tuloy ang pagpe-play natin dyan. Kawawa naman yung iyong channel. Lagi na lang nababawasan ni Lolo. Ay, tinatawagan ko ng pansin si YouTube. Baka naman, pag na kayo nagbabawas, ako naman yan, katakot-takot yan. Katakot kayo, hirap na kami rito. Nagbabawas pa rin kayo hanggang ngayon, naglalagas pa rin. Ay, naku naman YouTube, naku. Super mega love shoutout sa inyo mga taga-YouTube dyan. Baka naman. Di pa rin. Panoorin mo na lang idol yung video ko. Baka naman, tamsakan mo na lang. Okay, sabi ni Nobi Official. Kuya naman kasi, wag lolo, pinapatandaan nyo kasi. Ayan kasi, nagagalit si YouTube kasi tinatawag nyo kasing lolo eh. Huwag nyo kasing tawagin lolo. Bayanin Duwag Travel Tamsakdan host, Yahoo! Ayan, sana all. Bayaning Duwag. Super mega love shoutout. Nako, highly recommended monetized channel lang po yan. Si Bayanong Duwag. Ayan, naku naman, tamsak daw sus. Ayan ha, wala tayong pa-music ngayon. Yung pa-music ko na CPR na. Burns Mechanic Vlog is on the house na rin. Bagong-bago po ito ha, Burns. Baka naman hindi ka padikit kay host. Grabe naman yan. Padikitan nyo na si host ha. At pakitamsa ka na rin. Bibigyan kita ng super jacket medium size at 24 hours playing time sa iyong mga video. Ayan. Burns Mechanic, super mega love shoutout sa iyo, kaibigan, idol. Marky Agonia Channel, Dan Tamsak President. Ayan, sana all, presidente na. Uy, grabe yun, naging presidente naman. Yung isa, mayor, ito naman, presidente. Aba,
Sa susunod, ano na kaya? Senador. Grabe yan. Yagonya Channel, Yagonya TV. Ayan. I-play natin to ha. Bayanin Duwag. Shoutout po sa inyong lahat. Magandang gabi. Ayan. Super mega love shoutout. Bayanin Duwag. Madami pong salamat sa iyong pagbisita. Burns Mechanic Vlog. Dikit na host. Full pack. Super mega love shoutout. Burns ha. Maraming salamat. Tusok na sa nakapin. Thank you naman po dyan, Jack G. Marami pong salamat. Aba, pa-level up ka, cute host. Pa-level up. Bye-bye. Pa-level up tayo. Pa-level up. Sige. Baka naman meron po kayo dyang kaibigan na nag-YouTube, nasa 3,000 watts hour na. Papasukin nyo po rito at ipi-play po natin hanggang maging 4,000 watts hour. At nang mamoni din po silang katulad natin, mga idol. Ipinamimigay na po yan ni Idol 24 TV, hindi na po pinaglalaroan yan, hindi na pinahuhulaan. Ako naman, ipinamimigay po, free po yung pinamimigay, mga idol. Enjoy guys, tip my time kayo, pasal kayo sa bahay ko at babalikan ko po kayong lahat, sabi ni Bayanin Duwag Travel. Ayan, super mega love shoutout tayo dyan ha, sa lahat. Enjoy guys, Premier Minister, nasusunod kalbong Kim Jong-un. Ayan. Prime Minister na ba? Prime Minister, katakot-takot na yan. Yung mga di ko pa kadikit dyan, baka naman, bakasin nyo lang po ako. Ayan, sabi ni Nobi Official number 1. Kung may Bayanin Duwag, may visiting Duwag, Roberto. Ay, si BC. Ayan, si BC, puro daldal lang inabot. Wala nang ginawa kundi dumaldal sa media. Uy, Lenny Logredo, baka naman. Anahimik na lang pagka walang masabing maganda, ano? Sige, baba, Marky, baba na. O, wag yung brief ang ibababa, Marky, ha? Baka naman brief ang ibaba dyan, yung bahay lang. O, sige, baba na po. Makipaglaplapan po kayo dyan, mga idol. Ang lilapagan po tayo. Ayan, kung may Bayaning Duwag, may visiting Duwag. Takot-takot na yan. Burns Mechanic Vlog, Dan Fullback Host sa nakapin. Marami pong salamat dyan, Ma'am Bern. Ano ba yan? Lalaki, babae? Burns Mechanic Vlog is on the house. Yung si Villar ang bakbakan mo, Mayor. Kawawa kaming na magsasakay. Ay, sino ba yan? Ang pangalan ng ano yun? Si Villar na yun. Ang pangalan nun? Yung asawa ba ni Manny Villar yun? Anong ang pangalan nun? Anong pangalan nung ano? Daddy Steve, super mega love shoutout dyan. Good evening host, tamsak sa'yo. Marami pong salamat Daddy Steve. Dahil dyan meron kang super jacket at meron kang 24 hours playing time sa iyong mga video. Ayan. Marami pong salamat Daddy Steve. May nakad po ba yan Daddy? Sana all Daddy. Wala tatay lang yung tawag ko sa tatay ko Ayan, di bale. Daddy Steve MLS everyone. No baby, shall balikan tayo. Ayan, Burns Mechanic Vlogs, Dan Dikit, Tamsak, Pulpak Host, pabalik na lang. Ayan. Oo, si Cynthia Elian Villar. Si Cynthia Villar pala yun. Gian Mulasgo. Ay, super mega love shoutout idol. Ay, naku naman, cute talaga yan. Pwede magbaba, pwede po, wag lang, brief, wag lang brief ang ibababa, ha? Pwede pong ibababa, ay, si Cynthia, si Cynthia Blaster Villar. Hoy, Cynthia Blaster Villar, baka naman yung mga magsasaka natin dyan, mga idol. Porque mayaman na kayo, ha? Ipamahagi nyo naman sa mga magsasaka natin. Awa-awa naman din yung mga magsasaka. Kung hindi dahil sa kanila, hindi ka kakain ng bigas. Ay, iluluto. Ng iyong katulong bago kainin. Ano? Hoy, Villar, hoy! Cynthia Villar, tinatawagan ka ng pansin. Ako naman. Yahoo! Ay da, Jorna, super mega love shoutout.
Ay, sana all magsa-shower. Sana may shower room. Sana all. Mayor, kakain muna ako at mag-shower pa. Mamaya ha, balikan kita mamaya. Ay, sana all. Sana all may shower room. Drip ang bawal ibaba ha. Panty hindi bawal. Ay, sabi ni Reveredo TV. Ako naman. Tamsak na po, Mayor. Maraming pong salamat sa mga patamsak natin dyan ha. Sabi official, gana po, full pack. Sabi ni Burns, Mechanic Vlog. Ayan, marami pong salamat sa mga patamsak natin dyan. At kung hindi pa kayo kay dikit kay host, baka naman super mega love shoutout. Sige po, dikitan po, ay, Daddy Steve, baba po kayo ng bahay nyo. Baba po kayo, mga idol. Magbaba po kayo at makipaglaplapan po kayo dyan. Ilabas ang dila ha sa pakipaglaplapan. OTW, Mark. Sabi ni Birds Mechanic Vlog. Ayan. Main account po yan ha. Main account. Dahil i-play ko po ng 24 hours playing time ang inyong mga video. Ipinamimigay po ni host yan. At baka meron po kayo mga kaibigan dyan. Nasa 3,000 watts hour na. Papuntahin nyo po rito. At mag-type ng yes. At i-play po natin hanggang 4,000 watts hour nang matapos na yan. At nang pare-parehas na tayong ma-monetize, at yan po ang ating isang layunin, ang ma-monetize po tayo kay YouTube. At nang tayo naman ay merong magkaroon tayo ng konting kahit pa paano pampalubag loob. Ayan. Super mega love shoutout, isang hugot pilyo. Nandyan na rin po. Mega love shoutout po dyan, hugot pilyo. Natusok ko na. Ano gabaong ga? Baon na baon. Isang hugot pilyo nga dyan mga ka-idol. Marky Agonia, dandikit na po, Burns Mechanic Vlog. Ayan, ang sipag makipagdikitan, makipaglaplakan, no? Makipaglaplapan ni Burns Mechanic Vlog. Sige, dikitan, laplapan po kayo ng bahay nyo dan. Gibaan po, ha? Babaan po ng bahay. Nakto naman talaga naman, Gian Mulas, Goes on the house, may mayaman. Uy, dikitan nyo na yan, may mayaman, ha? Lorna Dayan, hello host, pa-jacket watching from Jensen. Ayan, sige po. May jacket ka na, Ma'am Lorna, at meron ka na 24 hours playing time sa iyong mga video. Ayan, super mega love shoutout sa ating mayaman, Gian Molasco. Idol, mukhang mayamanin na tayo ngayon, ha? Lorna Dayan, super mega love shoutout. Kung meron po kayong mga kaibigan niya na 3,000 watts hour na, ipi-play po natin hanggang sa mamuni siya. Hanggang 4,000 watts hour, ititirahin po natin yan mga idol. Libre po ang pinamimigay ni Idol sa balat ng YT. Idol 24 TV. Gian Walasgo, ano? Monetize na ba tayo? Puntahan ko nga yung iyong bahay na yan. Ako na magbababa, ano? Ay, may mayaman, no? Dikitan nyo yun, ha? Gian Mulas, guys, on the house. Naku naman yan. Grabe si Sir Gian. Idol Gian, naku naman. Ay, grabe talaga, may harang na. Katakot-takot naman, oo. Ay, super congratulations sa'yo, kaibigan, idol talaga, idol. Grabe yan, oh. May harang na si Gian. Ayan, January pa po yan, host. Naku naman, super mega love shoutout, ha? Congratulations. Ayan, pasok sa banga, Mayor. Pasok, yahoo, yahoo, yahoo. Ayan, salamat po sa pa-play. Ayan, MMLS po sa lahat. Magandang gabi, ano, Ma'am Aida, ang aking secretary. Sarah Vlog, Gantamsak at bakas sa set reminder. Marami pong salamat, Lorna Dayon. Pakidikitan po ang ating super chatter. Ayan o, grabe naman o. Gian Mulas, guys, on the house, mayamanin.
Dikitan nyo na yan mga idol. Ay, sa lahat po ng may monetized channel dyan. Dikitan nyo na yan. Dikitan nyo na po yan. O, Gian Molasgo. Ayan ha. Highly recommended monetized channel na rin po pala ito. Ayan, newly ito. Newly monetized. Baka naman, oy, magawa ka na ng join button mo dyan, Gian. At nang pagka dumating ang tamang pagkakataon at tamang panahon, ayun, madali na natin yung join button mo dyan. Maraming salamat po, Gian Molasgo, sa iyong pakulay. Nagbaba ng bahay si Lorna Dayon. Pwede po kayong magbaba ng mga bahay-bahay nyo dyan, ha? Ibaba po ang mga bahay at may dikdikan kayo dyan, may paglaklapan. Gagawa pa ko sticker. Ayan, sige, gawa ha. Newly recommended, highly monetized channel na po yan. Gian Molasgo. Naku naman yan, super mega love shoutout. Yay, shoutout sa kapangalan ko, Madam Lorna Dayon. Ayan, si Ma'am Lorna Dayon all the way from, ano po yan, si tagasan, Jensen. Sa akin host, kailan ka magjo-join? Ayan, oo nga ha. Siyempre, pagka meron na tayong pan-join, naubos ang ating budget sa pag-join. Hugot video. Ayan, ikaw ba, kailan ka magjo-join? Ayan, Lorna Dayon from Jensen. All the way from Jensen po yan si Lorna Dayon. Ako naman, baka hindi pa kayo dikit kay host, ha? Nagkasingila na. Ayan, nagkasiling. Oo nga, ito kasi si Hugot Pilyo pasaway. Katakot-takot na yan, Hugot Pilyo. Ayan o, malapit yung join button ko dyan. Ako, baka naman. Ay, dikitan, laplapan po tayo. Miles Larda Downtown sa host. Naku, super mega love shoutout. Pinakamas mahalin sinisigaw ang pangalan mo, Miles Ladra. Ayan, meron ka ng moderator jacket, medium size, at meron kang 24 hours plain time sa inyong mga video. Hello host, hello din naman. Marami pong salamat sa pagdalo sa aking piging. Ayan. Ayan ang mga padali ni sekretary. Pasok po kayo sa aking piging. Ayan. Makipagdikitan, makipaglaplapan, makipagbalikan po kayo, ha? Makipagtadyakan kayo dyan ng mga bahay-bahay. Adult ready for TV dan, tamsak kinalembang. Ayan na. Magbakas po kayo, ha, Ma'am Lorna? Magbakas po kayo. Gutom vlog. Aba. Ay, ayos ito. Gutom. Ay siya, kain na at nang mabusog. Super mega love, shoutout, Gutom Vlog. May nakant ba to, Gutom Vlog? Kapag ma-expire na yung isang pinamemberan ko, lilipat ako sa'yo. Ayun, sana all. Ayan, may papaging pa siya. Ayan, Miles Ladra. Host, tagal na tayong dikit host. Ayan, maraming salamat naman, Miles Ladra. Thank you. Magbaba po kayo ng bahay nyo, mga ipagdikit na po. Wala pa akong kain. Aba, ano pa gawin? Kaya nga gutom. Meron gang gutom na nakakain ah. Aba, katakot-takot na rin si Gutom Vlog. Kaya na, Gutom Vlog, ano ba yung main account mo? Tipi-play natin ng 24 hours plain time sa iyong mga video naman. Shoutout Gutom Vlog, mukhang nagkakasundo tayo. Ay nakakain na, gutom pa daw. Ano yan? Katakot-takot na yan. Kaya pa-member ka na habang maaga pa. Wala pa tayong budget pare, idol. Menor lang ako kasi puro lagas. Wag po kayo matalala sa lagas, madam. Magdikit po kayo ng husay at magbakas po kayo ng husay at manood po kayo ng 1 minute pataas. At kalimbang all. Wag po kayo magpadahan-dahan, tira ng tira. Magugutuman kayo niya, no? Kita mo si Gutom Vlog, gutom lagi. Ay, hindi na nabusog. Kumain ng kumain, ay gutom pa rin. Ano, kain na. Ayan, sige, Miles Ladra, patikit. Ayan, Lorna's Journal Dan, tamsak full pack, kinalembang ganda ng view. Ayun, sana all.
Yan po ang main account ko host, Gutom Vlog. Ayan, nasa na yan si Gutom Vlog. Magbaba ka na ng bahay at patingin. Patingin niya ng bahay mo, Gutom Vlog. Ay, hindi ko makuha. Hindi ko mabuksan ang iyong binabang bahay. Puntahan ko po muna mo ang katukayo ko, Mayor. Sige, puntahan yan. Miles Landra, tawa-tawa lang, nandyan lang. Lorna Dayo, nagbaba ng bahay. Hugutin mo na, huwag mo ibabad sa iba. Ayan, hugutin mo na. Huwag mo nang ibabad sa iba, ha? Tamsak lang ulit, host. Kaangkan, ayan, super mega love shoutout, Ismael Jamin is on the house. Ayan, super mega love shoutout dyan. Ismael Jamin, meron ka ng 24 hours playing time sa iyong mga video. Ayan, pinamimigay po ni host yan. Hindi na tayo nagpapalaro. Binibigay na po ng pring-pre po yan. O sa mga kaibigan yung 3,000 watts hour na, papasukin nyo po rito. Ipi-play po natin hanggang sa matapos, hanggang 4,000 watts hour. At nang matapos at nung mamoni din po silang lahat. Nancy Perez, Idol Hugot, shoutout, Ismael Jamin. Tamsaktan host, Nancy Perez Vlog, shoutout. Ayan, naku naman, Nancy Perez Vlog. Ayan, ha. Meron ka na rin 24 hours play time sa iyong mga video. Magdikit-dikit po kayo dyan. Magdikit po, makipaglaplapan po kayo dyan. Ilabas ang dila para masarap ang laplapan. Ibaba po ang mga bahay-bahay nyo dyan. Wag lang ang brief at pante. At katakot-takot yan. Pag yan ang nababa. Haha. Sinasabi ko sa inyo, katakot-takot yan. Ayan, hugot video, Madam Nancy MMML, let's go. Ayan, baka naman sa mga nakapin dyan, yung nakapin ko po dyan at sa aking super chatter for the day. Ang mayaman, si Gian Molasgo, mayaman to, mayaman. Dikitan niyo po ang super chatter ko ngayon, araw. Baka naman, super chatter, kumakatak po sa inyong mga puso't lalamunan. Ismael Jamin, shoutout po. Harang po ulit, Mayor. Pero magbaba ng premier. Baba po, ibaba na po yan. Nancy Perez Vlog, ibaba na po yan. Ibaba na po. Host, pakain po, host. Wala akong papakain sa iyo eh. Gutom din ako eh. Gutom na rin ako eh. Wala tayong makakain ngayon. Ito. Ano ba to? Teka lang. Waper, gutom. Kain ka na, gutom waper. Kaso hindi pa rin ako kumakain. Mamaya na. Mamaya tayong magkainan. Katakot-takot pag gutom ka. Nakakain mo lang, gutom ka na naman. Tatamsak naman po sa aking premiere. Ayan, Nancy Perez Vlog, nagbaba ng kanyang bahay. Super mega love. Shoutout naman dyan. Oy, ang aking nakapin sa taas. Baka naman. Kumakatok po sa inyo mga puso't damdaming pasama ang kaluluwa. Atay at balong-balo ng pati bitu-bitukan nyo dyan. Ako naman yan. Host, baka may extra ang jowa, pahingi naman. Ipamahagi naman ito. Anong extra ang jowa? Kailan pa naging extra yung jowa? Pag kayong gano'n, hoy. Bawal yun, ha? Faithfully dedicated to my one and only. Ayan, nasa taas nakapin. Di mo ba nakita nakapin nga sa taas yan, Malilimpikan tayo dyan, naka-busy yan, Busy lang yan, nagluluto. Naghuhugas ng pinggan. Naku, hindi tayo mayaman, host. Ayan, sige, hindi tayo mayaman. O, sige, hampas lupa tayo, hampas lupa. Papakidikitan po yung ibinaba ko, super chatter natin yung mga hampas lupa dyan, ha? Gian Molasgo is on the house. Host, patuwag na sa akong balay. Ay, sige po, puntahan po natin maya-maya yan. Pagkatapos po ng ating LS, ha? Ay, sa mga taga-hampas lupa dyan. Dikitan niyo po yan, ha? Ang aking mga super chatter dyan, ako naman. Host, baka harang po ulit na si Perez Vlog. Baka ibang gutom yan, baka nga iba yan. Ako, hindi tayo mayaman, host, patuwid sa aking balay. Kaya nga maraming single dahil may nagkakatatlog gang 5.
Faithful yan, faithful. Ayan, super mega love shoutout. Sana all faithful. Faithful yan kay Mayora. Nagtatrabaho lang para magkapera. Ayan, nagtatrabaho po tayo. Extra income, pinamamahagi. Ayan, wow. Sana mamonita tayong lahat para meron tayong extra income. Ayan, Lorna Dayo, nagbaba ng bahay. Puntahan nyo, dikitan nyo po yan mga idol. Puntahan nyo, dikitan nyo. Naku naman. Lorna Dayon. Main account po ba yan si Lorna Dayon? Puntahan, tingnan ko nga. Lorna Dayon. Ay, dikitan nyo yan mga idol. Si Ma'am Lorna Dayon, ha? Nakidikitan nyo si Ma'am Lorna. Ang pusa namin, Baw. Ayun, sana all may pusa. Si Lorna Dayon, ayan, 542 subscribers. Oh, dikitan nyo yan si Ma'am Lorna, baka naman mga idol. Ang cute naman ng pusa, parang ako. Ayan, sana all, cute ng pusa. Fightful ba talaga, host? Fightful. Ayan. Host, ang bahay ko ugang-uga. Kailangan na talagang diligan. Ayan. Sana all diligan na. Dikitan nyo na. Diligan nyo na yan. Salamat ho sa patuwad. Ayan. Marami rin po salamat dyan. At meron pa rin pong ano yan. May bakas din po yan, Ma'am Lorna. Nilagyan ko ng bakas yan. Dikitan, baba ng bahay. Lahat po nang pumasok sa aking LS. Meron po 24 hours playing time sa inyong mga video naman, mga idol. Ayan po ay pinamamahagi ni idol. Print po yan. Print free. Ayan. Hanses Kitchen, andyan pa rin pa, BG. Sige, Hanses Kitchen, may pagdikitan ka sa kanila, mga idol. Ayan ang mga nagagwapuhan at nagagwapahang mga tao sa balat ng tinalupan. Lorna, thanks host, God bless. Marami rin po salamat sa pag-attend sa aking piging. Katakot-takot. Sa abroad ka po host. Ay, dyan lang ako sa tabi-tabi. Ikaw ba, Idol Gian? Nasaan ka? Lorna Dayan, Idol. Dan po sa'yo, may bakas ako doon, Idol. Dan sa'yo, gutong vlog ko may slagra. Sir Gian Molasgo, napulpak na po kita. Pakipulpak po yung aking super chatter natin. Ito yung super chatter natin ulit. Ibababa ko po ulit ang bahay. Nakikita po ang ating super chatter of the day. Andiyan po ay 15 million viewers is on the house. Salamat po, Mama Ida, sabi ni Gian Molasgo. Naku naman yan. Dikitan. Balikan kita bukas sa Miles Club na baba ka ng kubo, Idol. Ayan, Gutong Vlog. Ayan ha, nandyan si Gutong Vlog. Babaan na, nandyan po, nagbaba na po yan. Si Ma'am Lorna, nasa taas po yan. Nasa taas, Gutong Vlog. Nasa taas po yung ibinaba niyang bahay. Baka naman. Mali ka dun, host. Dapat nasa puso ng mahal ko. Ganon. Ayan. Mali ka dun, host. Dapat nasa puso ng mahal ko. Ayan. Ako naman katakot-takot na yan. Nasa puso at isipan yan. Ay, Hugot Pilyo. Talagang bumabanat si Hugot Pilyo. Gusto talaga ng joint member. Malit na bagay, Sir Gian Molasgo. Thank you po. Maraming din po salamat naman. Ang aking sekretary, Ida Journal. Ayun. Ayan, super mega love shoutout ay sa 09 Rarugal. Sino pang may premium sa atin, sa group natin? Magbaba na. Gutong Vlog, dati na akong dikit sa'yo. Nauna akong kumain ng litson sa'yo. Ayan. Ay, kilala ko ito. Si Marky Agonia channel to si Gutong Vlog. Shoutout ko nga sa hello sa lahat. Marami pong salamat dyan, Congressman. Ay, sa 09 Rarugal.
Aba, syempre, makakuha ko sa banat. Ayun. Makakukuha yata ako sa banat talaga. Mapapag-game member nga yata ako na rin. Ha? Katakot-takot na yan. Good video is on the house naman. Marami pang salamat sa ating 15 million viewers is on the house naman ako. Yes, time day. 7:38 p.m. Time check brought to you by Dragon Katol. Ayan. Mabagsik sa lamok, pati ikaw siguradong tepot. Ayan. Utoy! Victoria Culubes on the house. Nandiyan na po ang aking mga memberized channel. Ayun, memberized. Ay, nandiyan na. Hello, shoutout. Wasyat. Naku. Ay, sa 09, Rarugal. Naku naman yan. 17 million viewers is on the house na tayo, mga ka-idol. Hala, dali na house, dali na. Ayan, mga koy, mapapadikit yata nga, mapapajoin member nga yata ako ni Hugot Pilyo. Ha? Wala pang laman. Oh, maligalig. Sino gayang maligalig na yan, ha? Ano gang kakukuyot ng iyong pinagbababade, ha? Ay, mukhang unggoy eh. Oh, maligalig. Ano gang, Ma'am Victoria? Kamusta gang ating negosyo dyan, Ma'am Victoria? Ayan na, sa 09 na Rugalan dyan pa rin. Nagbabawa ng mga kalbong host. Naku naman yan, katakot-takot yan. Sige. Paglaruan niyo yan, mga cute na yan. Hindi po pinaglalaruan yan. Hindi po pinaglalaruan yung mga cute na yan. Yan po ay minamahal. Ay, sir. Katakot-takot. Pinagtabi sa unggoy eh. Ano gayang? Eh, oo nga eh. Mukhang unggoy naman talaga yan eh. Ayan ang unggoy na pinaka-cute. Ha? Oh, pagod utoy. Ay, papa. Ayun, pahinga ng konti. Pahinga. Pag napapagod, nagpapahinga. Pero hindi susuko. Magpapahinga lang. Napagod eh. Ayan, Hugot Pilyo. Nandiyan pa rin. Shoutout pare, shoutout. Uncle M. Ayan, super mega shoutout dyan. Uncle M, kamusta ka naman ganyan, utoy? Ang aking compadre, Uncle M is on the house. Lorna tayo nagbaba. Uy, yung unggoy. Mamumukol sa ulo ni Kalbo. Ayan naman. Super mega love shoutout. Mabubukulan tayo niyan. Ay sa 09, Rarugal. Wala ba kayong premiere? Kaya nga, nakita kita. Alay iyo na nga. Ayan. Nako naman, Ma'am Victoria. Pagka pahipahinga ha, walang susuko, basta magpapahinga pag napapagod. Lorna tayo, na po, sa'yo, pasukli na lang po. Ayan, Miles Ladra. Nakakain ka na agad, kabilis naman. Abay, gutom ka pa rin. Nakakain at lahat, gutom pa. Walang premiere, sa group chat natin, wala ba? Ma'am Secretary, wala ba tayo dyan, premiere? Ayan, super mega love shoutout, pinakamas mahal. Sinisigaw ang pangalan mo, Rod Snack TV. Ayan, nagbaba ng bahay. Naku naman yan, ay sa 09. Ayan po si Mama ay sa 09 Rarugal. Ayan po ay highly recommended monetized channel. All the way from... Saan nga yun? Nakalimutan ko. Saan nga yan? Ay saan ka nga? Ito, katakot-takot na yan. Ano pala? Abu Dhabi. Ayan, sa Abu Dhabi pala yan, sa Abu Dhabi. All the way from Abu Dhabi pala yan. Ako yung mga isda din eh. May mga isda ka din eh, utoy. Sige po, marami po yan ha. 17 million viewers po yan. Rod Snack TV is on the house na rin. Madami po yan, Ma'am Victoria. Mami Victoria, sige, dikitan mo yan. Laplapin mo yan mga dyan. Yung mga bisita natin dyan. Ako, ang daming bisita natin. Ang daming bago. Ang dami pong pumasok na bago ngayon, mga idol. Ayan, nakapin po sa taas. Baka naman patamsakan po natin yan. Highly recommended monetized channel all the way from Hong Kong. Ang aking lalabs, labdabs. Ayan. Saros Vlog. Ang aking mayora ng buhay ko. Naku naman yan. Parang kulit. Hulaan mo. Ayun, UAE na nga. UAE. United Arab Emirates. Ay, hindi pala.
Abu Dhabi pala, Abu Dhabi. Ayun, supportive. Sana all. Ayan. Parang kulit, Mayor. Miles Ladra, 385 ako sa'yo. Full pack, kinalimbang. Ang ganda mo. Sana all. Miles Ladra. Tignan nga natin. Aba, may dating ha. Photo shoots using natural lights direct from camera. Nikon. Ayun. O, dikitan nyo na yan si Miles Ladra. At talaga naman, Gian Molasgo is on the house pa rin. Dikitan po. Super Mel, ayan ah. Aba. Entrance, Mayor, entrance. Bagal magbasa. Ayun, sa supportive. Hindi, napapalagpas lang. Ikaw naman. Ay, sa 09, Rarugal. Same lang UAE at Abu Dhabi. Same lang ba yun? Abangan natin kita mamaya, host. Sige, abangan mo yan, abangan mo. Gotong vlog, pinalpa ko yung iyong lechon. Crispy kaayo. Ay, sarap naman yan. MMLS Susan Hot, Sol Biasa Vlog. All the way from Taiwan. Highly recommended monetized channel na po yan. Sol Biasa Vlog. Naku naman. I have some things to say. Anong ganap, Mayor? Anong ganap? Ay, ito. Tumataas ang ating dito. Ang mga dito natics, laging nakangiti. Ang lalaki na Shoutout po, classmate Sol. Miles Ladra, nagbaba ng bahay dan sa'yo. Dikitan po kayo mga idol, dikitan ha. At lahat po yan, i-play po natin. 24 hours, playing time sa inyong mga video. Daddy Steve, nagbaba ng bahay. Ayan, ang dami nating mga bago dyan, mga idol. Baka naman dikitan nyo na yan. Naku, naka 18 million viewers na tayo dyan, Miles Ladra, nagsukli na ako. 385 ako sa'yo, ayan. Capital ng UAE sa Abu Dhabi. Naku naman yan. Nga pala, Abu Dhabi nga pala yon. Capital ng UAE. Rodesnack TV dan full package. Sabi ni Victoria Colobi. Ayan. Alam mo, Colomba? Colombia? Ay, Colobi pala, Colobi. Ayan ha. Nightboot na reset, Solvia sa vlog. Daddy Steve, MMLS po. Ayan, sabi ni Nightboot na reset. Sana all my Nightboot. Thanks, Lorna. Naka-notify ka na po, Miles Ladra. Dating digit ang nakain, pabalik ako, kapatid. Sino ba nakain? Ay, si Ian Molasgo. Rodesnack TV Idol dan po, sa'yo full pack. Full pack po yung balik ka na lang. Ayan, gutom vlog. Ano gang gutom? Sino ganyan si gutom vlog? Rosette, playing pa rin ako sa mga LS mo. Ayan, sabi ni Ma'am Solvia sa vlog. Lorna Dayo, nagbaba ng bahay. At takot-takot na yan, Say, so take it on the way. Dikitan po tayo mga idol. Dikitan. Magbaba po kayo ng mga bahay, mga premier nyo. Babaan kayo. Ako, 18 million viewers on talap po. Ang talap dyan ni Gian Molasgo. May mayaman, si Gian Molasgo. Mayamanin. Ayan, Ayan, hindi daw pala siya mayamanin. Hampas lupa daw po siya. Ayan, super chatter natin for the day. Ayan, Hampas lupa daw siya. Hampas lupa katulad ko. Lorna Dayan dan full package po. Pamahal ako pabalik. Ayan, makipaglaplapan po kayo dyan. Hugot Pilyo, nagbaba ng bahay. Idol Journal, pa-BG-BG lang. Babaan kayo ng bahay. Babaan. Ako naman mga idol. Victoria House mo po. Ma'am Victoria House mo daw. Ibaba mo na. Baka ibaba pa ng iba yan. Classmate Sol, may premier ka ba ngayon? Sabi ni Secretary.
Dana sa nakapin host, maraming pong salamat, maraming salamat dyan. Miles Ladra. Sige po, dikitan po kayo, dikitan. Pamahal po, pamahal, sabi ni Ma'am Victoria Kulube. Baka naman makipagdikitan, makipaglaplapan po kayo, ilabas ang dila sa pakikipaglaplapan at lalong sumasarap. Kaya classmate, bukas pa ako. Ayan. Ibaba mo na, Ma'am Sol. Ibaba mo rito para mapatamsakan natin, Ma'am Sol. At tayo po ay magandang ngitian ngayon at andito natin ay umaariba. Arriba! Naku naman, matindi talaga, matindi. Victoria down to you, matindi ni Miles Ladra. Nakaano ko nang magbabaw tikit na, Ayan, Victoria Kulube, magbababa. Naku, pistigit. Matindi upload pala yung kanina. Ako pala, akala ko premiere. Nakto, bakit hindi piniremiere yan? Sayang naman. Daddy Steve, idol, dan po sa'yo. Pabalik na lang po, idol. Thanks. Ayan, sabi ni Gutom ako. Tutorial yung kanin. Tutorial ba yon? Kain muna tayo. Whopper. Gugutom ako eh. Gian Dan, dikit fullback, pasukli. Hugot Pilyo, isang downs pa rin. Ayan, host. Isa lang, host. Isa. 5 minutes lang po yun. Ayan, maraming salamat. Okay lang yun. Kahit 5 minutes lang. Nagugutuman ako ah. Kain tayo ng Whopper. Joker host, Joker, ayan. Ayan na, gutom vlog oh. Nagutom ako sa'yo. Itong ano ko, itong subo ko para sa'yo, gutom. Naubos na yung tsokolate ko. Mama Aida, naubos na. Ubos na nga. Nasa na si Snake? Wala na, ubos na. Basta iwan lang po kayo ng bakas bukas lang po kayo balikan. Diyan mo last go, balikan mo na yan. Huwag na ipagpabukas. Ang dapat na... Naku naman, nagtatakot-takot yan. Bago ng bago sa larangan ng white eh. Balikan mo na yan. Wala nang pabukas-bukas. Yung mga monetized channel, nagbabalik yan, mga monetized channel. Wala nang paano pa yan, pakaring-king-king. Naku naman yan. Hindi ka ba nag-dinner, Mayor? Kumain na ako ng Whopper. LBC mo na lang, host. Ayan, sige, pa-LBC natin maya-maya lang. I-stack ko na yan doon sa aking stock room. May stock room ako doon eh. Gutom vlog, maniningil ako sa'yo eh. Dating dikit, pasukli ako, utoy naman. Ayan. Sabi ni Ma'am Victoria, night vote na reset, pa-BG-BG lang. Nawala ba si host? Nawala. Lorna Dayo, nandito ako, nagsasalita ako. Nandito ako, tignan mo ako dito. Tignan mo ako dali. Ito. Sige na nga, ayan, dikitan mo na yan, hindi na yung dapat gawin ngayon, wag na ipagpagbabukas. Baka bukas, wala na tayo sa mundo, hindi mo nagawa yung gusto mong gawin. Victoria Kulube, idol, nakasukli na po ako sa'yo, idol. Thanks, idol. Puro idol nabot ah. Gutom vlog, ayan. Gian Malasco, ayan, excuse lang, host, excuse lang. Why? Bakit nag-excuse? Dadaan ka ga?
Ay, sa 09 Rarugal. Gutom vlog, ha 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 ha. Ayan. Lorna Dayon, ha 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 din. Host, did you know that eating Whopper can harm your scalp and leads to baldness? Sana all. English yun, hindi ko naintindihan yan. Tagalogin mo. Tagalogin mo yan, Utoy. Hugot pilyo ako. Pinahirapan mo pa sa pabanat mo ngayon eh. Hugot pilyo dito. Hugot pilyo dito na sa bahay mo. Ayan, nandiyan na. Host, di ka kasi kita. Nakita sa cellphone ko. Ayan. Ano ba naman yung cellphone na yan? Hindi nakakakita. Ala. Ibaliktad ninyo, Ma'am Lorna. Pabaliktad rin ninyo. Pinagpapawisan sa inyo, Ma'am Lorna eh. Ano ba't hindi nyo nakikita ang laki-laki ng pagmumukha ko din eh. Hindi ganun nyo nakikita. Katakot-takot na yung Lorna Dayon. Balikta rin yung cellphone ninyo at nang makita ninyo. Pati ako din natataranta sa inyo. Takot-takot na yan. Ano gayan? Prestigious ko po. Hugot pilyo. Ano ga naman yung padali mo yung hugot pilyo? How did you know? Ay, hindi ko know. Eating Whopper. Mahirap nga yung Whopper na yan eh. Masakit pa eh. Nagbabalmis pa kayong kalbo na. Pamahal po, Victoria. Lorna Dayon, nagbaba ng bahay. Hans's Kitchen, nandyan lang. BG lang ako, host, work mode. Ayan, si Aisa 09 Rarugal. Sige, work. Work. Ako, pinagpapawisan ako kay Ma'am Lorna Dayon. Ano gat laki-laki ng pagmumukha ko, hindi nakikita. Baka naman, dikitan niyo po yung aking dyan. Nakapin sa taas, baka naman. Birds Mechanic Vlog, BG lang ako host. Marami pong salamat sa pa-BG. At nagbaba ng kanyang bahay naman. Ayan ako. Sige, dikitan po kayo, laplapan hanggang sa mamuni kayong lahat dyan. Host, idol na kita, Lorna Dayon, ayan. Sana all. Thank you, Lord. Maraming pong salamat. Ako'y na-burp. Ayan, ha? Tama ba? Ako'y burp nga ba tawag ron? Victoria Dana po. Burns Mechanic Vlog. Gutom Vlog. Burns Mechanic Idol. Dan po sa'yo. Pasukli na lang po. Sabi ni Gutom Vlog. Ayan. Lorna Dayon. House. Idol na kita. Sana all. Idol Lorna Dayon is in the house. All the way from Jensen, General Abad, Santos City. Ayan. Nagbaba ng bahay. Dikitan mga idol. Dikitan. Yung po nakapin sa taas, premiere po yan mamaya alas 10 p.m. Pinas time. Baka naman mga idol. Back to work na ako, host. Abangan kita sa pamember, yung kita sa pamember mo. Ay siya, sige. Next time, ha? Ubos yung ating pera. Ubos yung load ng ating load. Ano ba yun? Naubos yung load ng aking ATM eh. Naubos yung ATM ko. Naubos. Walang natira. Sige po, Hugot Pilyo, marami pong salamat sa pa-BG, marami pong salamat sa patamsak natin dyan. Hugot Pilyo all the way from, ano po yan, ha? UAE din po yata yan si Hugot Pilyo. O Dubai. All the way from Dubai, ha? Highly recommended monetized channel na rin po yan. Hugot Pilyo. Host, mahubog ka sa tubig. Grabe raba, trip ng mahubog ka sa tubig. Ayan, oo nga po eh. Hindi, kailangan po natin yan ngayon. Kailangan magkaroon tayo ng, 8 glass a day for the better health. Ayan, ha. Dana po sa Hugot Pilyo. Gian Mulasgo, Miles Ladra, Gutom Vlog. Dana po sa'yo, pabalik po. Sabi ni Miles Ladra.
Kailangan po ng katawan natin yan kasi pinagpapawisan po ako sa inyo eh. Nauubos yung tubig ko sa katawan kaya kailangan palitan natin. Thanks Sos. Ayan, super mega love shoutout Miles Ladra. Pinakamas mahal sinisigaw ang pangalan mo, Miles Ladra. Ayan. Oh, kain-kain naman ni si Gian Molasco. McDo oh, sana all McDo. Merienda lang yan, oh. McDo cheeseburger and McDo coke float. Ayan, sana all. Grabe yun, sana all talaga. Merienda lang, oh, McDo. Oh. Miles Ladra, idol, coming po, idol. Sabi ni Gutong Vlog. Ayan, hugot bilyo nagbaba ng bahay. Ayan, sige, tawa-tawa lang ha, Miles Ladra. Thank you, host. Luto ako chicken skin host habang nangyaw-yaw ka. Ayan, nagyayaw-yaw. Ayan, sana all nagyayaw-yaw. Katakot-takot, Miles Ladra. Sige, kain na. Ay, luto-luto at nang makakain at nang kayo magpagutong muna kayo dito. At naman, pag naluto yan eh, naku, sarap ng kainan habang ako'y nagyayayaw-yaw. Katakot-takot na yan. Ang hirap palang mag-LS. Nakakapagod palang mag-LS at magsalita na magsalita. Ayan, try reconnecting. Naku po, reconnecting na naman. Hugot pilyo, damsak, tinapos ko na. Yung video, naka-proud ka sa acting mo. Salute you. Ayan, hugot pilyo. Tinapos kung video mo, nakaka-proud ka sa acting mo. Salute you. Ayan, Lorna Dayon. Sana all marunong mag-acting. Ayan, sige, babaan po tayo. Dire-diretso po tayo mga idol. Dire-diretso lang. Magbaba po kayo ng mga bahay at makipaglaplapan po kayo ng super laplapan dyan. Labas ang dila para mas masarap ang paglaplapan. Dan po, Ma'am Aida. Ayan, sabi ni Gian Molasco. Dikitan po kayo, dikitan ha, dikitan. Laplapan po kayo ng mga bahay-bahay nyo dyan, mga idol. Lorna Dayo, nagbaba ng kanyang bahay. Lagyan nyo po ng konting pautot yung inyong mga pababang bahay dyan. Lagyan nyo man lang, padikit naman po, pamahal. Mga ganon, hindi yung puro YouTube lang yan. Takot-takot na. Lagyan nyo po ng konting, ayan, dikitan po. Ayan, Gutong Vlog, ayan, ganyan po. Lagyan nyo po ng konting pautot. Wag lang yung puro link. Yung pautot, hindi nyo po ba alam yung pautot? Ayun sa gitara, pag marunong ka mag-gitara, yung konting pautot ba? Ring! Ganon. Lagyan nyo, hindi lang po yung link ang ibababa nyo. Lagyan nyo rin po ng konting comment ba? Comment ba, uy? Takot-takot, Ma'am Lorna. Ayan, dahil nagpunta kayo sa LS ko, meron po kayong 24 hours playing time sa inyong mga video. Baka naman. Ayan, tignan nyo yung binaba ni Miles Ladra. Ganyan po. Sa didikit po sa akin, babalikan ko kayo. Bakas lang, salamat. Ganun po yun. Tapos yung bahay nyo, ibababa nyo. Lagyan po nyo yung konting comment man lang. Para may mabasa naman ako. Ayan, Victoria Kulube, nandyan pa rin. Nagbaba ng mga cute na emojis. Yehey. Ayan, Ma'am Victoria, ibaba mo na ang bahay mo dyan. Okay, noted. Ayun po, ganun naman po. Anong babasahin ko dun sa link ninyo? It's https tapos /youtube.com /what's ganon. Ganon ang babasahin ko? Katakot-takot kayo. Okay, bigyan sana kita ng chicken skin chicharon ko, host. Kaso, layo mo eh. Lalapit din. May Ladra, ilapit natin. Pwede naman yun. Pagka malayo, lalapit din yan. Forever I need. Ayan wahahaha. Ayan host, may kamukha ka. Si Jason vocalist ng vocalist. Naku naman.
Ano ba yun? Tagalog naman yung hindi ko mabasa eh. Host, may kamukha ka. Si Jason, vocalist ng Rever Maya. Oh, siya, sige. Sino ba? Sino ba yan? Di ko alam yun eh. Nakakawala ka talaga ng stress, host. Aba, stressfulness na ako dito. Ako na-stress na ako dito. Napapagod ako sa salita. Tapos nawala kayo ng stressful. Vocalist pala yun. Kaya nga, nakalimutan ko. Vocalist kasi, Tagalog kasi hindi ko mabigkas eh. Alam ko kasi kung ano yung vocalist ng River Maya. River Maya kasi eh. Gutom Vlog, ano ba yan? Anong River Maya na yan? River Maya. Ayan. Kumanta kang host, baka ikaw yan. Katakot-takot ka naman, kakanta na naman. Ayaw nga sa akin ng kanta. Gustong-gusto ko nga sanang kumanta kaso ayaw sa akin ng kanta eh. Vocalist, kanta ka nga. Host, Gutom Vlog. Ayan, nandyan na, nagbaba ng bahay. Di kita naman mga idol, di kita na muna tayo. Ako eh, yung kanta nga eh, gustong-gusto ko talaga sanang kumanta. Ang kaso nga lang ay talaga yung kantay ayaw sa akin. Kaya sana ipagpasensyahan ninyo. Katakot-takot kayo. Ano ga rin, Ma'am Victoria, ako ay pinakakanta eh. Alam naman hindi ako marunong. Kaluloko. Lorna Dayon, nagbaba ng bahay. Mahal ako, B. Ayan, ano ba? Mahal ako, B. Ano kang banatan yan, Ma'am Lorna? Ano ang padalin ninyong iyan, Ma'am Lorna? Ako'y nahihirapan magsalita sa inyo. Mahal ako, B. Ayan, sige. Mahalin nyo daw si Ma'am Lorna Dayon. Mahal po, Ma'am Victoria Kulubi nandiyan pa rin. Gutom Vlog. Ayan, sige, tawa-tawa lang hanggang sa mautot. Nakpo, katakot-takot. I have some things to say, so take it on now. Utoy, suportado kita. Sana all my supporters. Higugma ko mga ludi. Ayan, Gutom Vlog. Higugma. Ayan, sana all. O, ayan, pamahal daw yan si Gutom Vlog. Sino ka rin Gutom Vlog na rin? Hindi ko mawari kung sino rin. Higugma ko mga ludi, pero ang aking pagkakatansay ari Bisaya. At higugma ko mga ludi. Ay siguro ari si Vice President, ikaw gayan. Ako, katakot-takot. Sana all my supporters. Yan pong nasa taas nakapin po yan. Super chatter po natin at ang aking sponsor. Naku naman ang aking mayora ng buhay ko. Tingnan mo, Toy. Lon, sino yan? Ay, hindi ko nga alam eh. Kung sino yung gutom na yan. Ano gang pangalan na yan? Gutom Vlog is on the house. Takot na yan. Bay, madami-dami na rin na rin. Bagay, kadami kong kausap. Isa nang natitira. Ayan, nag-zero pa. Katakot na yan. 0 million viewers is on the house. Maraming pong salamat sa ating 0 million viewers naman dyan. Thank you naman dyan sa 0 million viewers natin. Ang dami kong kausap tapos ang viewers 0. Bibigyan ng 29 Utoy. Bibigyan ng 29. Ano gang 29 naman yan? Stuck on you is on the house pa rin. Ni Lolo nag-viewers. Oh. Huwag niyong tawagin kasi si Lolo. Ay nako. Kaya nagagalit si Lolo sa atin. Tinatawag nating Lolo. Whitey na lang, Whitey. Katakot-takot kayo. Bakit kasi sino kasi nagpauso ng Lolo-Lolo na yan? Huwag niyo kasing tinatawag si Whitey na Lolo. Kaya nagagalit, nagmumukbang eh. Nawawala, nalalagasan tayo. Paano? Lolo kayo ng lolo. Bata pa naman yung si Whitey eh. Okay na, nagpahilot ako. Ay, sabi ko sa iyo eh, ay naiutot laang. Pag sure,
Ayan. Ako inyong higugmaon, dikit pa sa alkitran ng akong isukli. Ayan, sabi ni Ma'am Lorna Dayon. Ayan, sige Miles. Tawa-tawa ka lang dyan. Ay, uutot ka na rin. Baka yung katabi. Mamamaho yan. Piste nga yun. Kadami namin nawala. Ay, iba yung nga 18 million viewers tapos biglang nag-zero. Ano ba yun? Asan yung mga yan? Ano oras ka mag-end, Lolo? Parang katakot-takot na yan. Bakit na Lolo na inabot niyan? Bakit mag-i-end ka kaagad? Bakit mo tinatanong? Hindi pa, kakaumpisa ko lang Pinahiin mo na ako. Katakot-takot na rin. Tamsak dikit po sa nakapin sa taas, Gutom Vlog. Ayan, maraming po salamat, Gutom Vlog. Ayan, dalawa may tambay, ako isa. Ayan, dalawa may tambay, ako isa. Sige, maraming po salamat sa katambay, Victoria Colubi. Mabuti pa siya ng Victoria supporters. So, very supportive sa akin. All the way from, Ma'am Victoria, taga saan ka sa Pinas? Ay, nadyokan lang dyan pa rin ang aking sekretarya. Ang premiere ko ay 8:45, ay ibaba mo na din ang iyong premiere. Baka pwede mo support. Dinner po muna tayo, Mayor. Sana ako nagdi-dinner. Ayan ang ulam. Matangas nga pala rin si Ma'am Victoria. Katakot-takot na hindi ko naman nakikita mga padali. Iyon, taga-Batangas pa nga pala itong taga-Batangas nga pala katakot-takot na Ay, ibaba mo na yan. Stuck ko nyo. Abay, sa Lemery ka ga. Abay, oo nga. Malapit-lapit sa amin yan. Oy, stuck ko nyo. Ibaba mo na yung bahay diyan. Alay. Ibaba mo na nga yung bahay diyan ngayong pa-premiere na yan At nang matamsak-tamsakan diyan. Ako, ay kahina ako naman sa iyo Ay, mahina ito, Mayor namin ayaw mag-support. Naku, babae, stuck ko nyo, premiere. Ay, may puntang ko. Ay, ibaba mo nga din Katakot-takot. Siyat ako na. Ako na magbababay. Kakahiya sa iyo. Baka ibaba ko nga din. Ako na. Takot ka. May premiere pala hindi nagsasabi. Nagsasabi ka, Ineng. Ay, sabi. Tapos bigla kang babanat ng papagayaan. Katakot-takot ka. Uy, nako naman yan. Premiere, simple preparation for my love decorating. Ayan, ano yan? Ano nga padali mong iyon? Simple preparation for my love decorating. Ano ba yun? Mukhang may kulang 37 minutes po. Ayan, patamsa ka naman mga idol Nakikiusap po. Naku, katakot-takot na yan. Nakikiusap po sa inyo. Ayan, kumakatok po sa inyo, mga puso't damdamin kasama kaluluwa at balong-balunan at patay, pati butuka. Pati siya, Isopagos, kasama na yan. Walang kwentang premiere yan. Ano gaya? Bakit mo pa piniremiere kung walang kwenta? Talaga naman, oo. Tamsaan ko premiere mo, madam, bago mag-dinner. Ayan, stuck on you, na-stuck na. Na-stuck na. Ayan, Alay, premiere ko, aray. Ay siya, sige, baba na. Irog, unsay irog. Ayan, Lorna Dayon. Nagbaba ng bahay. Nahiya ka pa, Mayor. Mabulgar na tuloy ang mayo namin. Ayaw mag-support. Naku naman yung katakot-takot na. Walang kwentang premiere. Pinamsahan ko na pala yung premiere mo, madam. Ayan, Salamat, kagawad. Nakita na kita doon. Ayan. Nagbomba lang ako dyan. Nagbomba. Stuck on you. Pamahal ako. Pabalik. Ayan. Sabi ni Victoria Colubi. Miles Ladra. Nandyan pa rin.
Dikitan, Victoria Secret, OTW po. Ay, sana all. May secret ang Victoria. Kailan kaya mawawala yung secret na yan? Lorna Dayo, nandiyan pa rin nagbaba ng kanyang bahay. Baka naman, padikitan niyo po yan si Ma'am Lorna. All the way from Jensen. Kayo na ang bahala kung tatawanan kayo sa premiere ko. Ay, ano ka pa, paano kayo yung premiere na iyan? Ayan, nandyan ang lahat. Oh, stock on nyo, nandyan ang lahat. Oh, pinapunta ko na dyan lahat. Naku naman, ayan oh, paglalagyan mo ng jacket, yeah. Ayan, dami oh, Gutom Vlog, Victoria Colube, Roxy Money Vlogs 2, love, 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 ayan oh. Oh, baka naman, puntahan mo na yan. Pamahal ako, pamahal. Ganda ni stock nyo. Sana all. Maganda. Ayan, Miles Ladra, nandyan pa rin. Tawa pa lang ng tawa. Naku, mauutot na rin. Natatawa. Paktay diha ang katabi. Paktay diha talaga ang katabi ni Miles Ladra. Tawa na ng tawa eh. Asa na po ang bahay mo, Ma'am Victoria Secret? Stock on nyo, idol. Nagpunta na ako. Downtown Sak, dikit po. Kahit idol, puro idol ang inabot, Gutom Vlog, puro idol, Sino ba yung idol mo talaga? Gusog Vlog, OTW sa inyo. Pakpak, mga hinampak. Salamat from moon to back to love you all. Malupitan ng mga pabanat, no? Nagluluto kasi ako, host. Ayan, sana all. Ayan, sige, kain lang, ha? Pagkatapos ng luto. Pakain naman kami dyan ng chicken chicharon. Ako, salap-talap niyan. Tapos isawsaw mo sa suka na may asin, saka may sili. Nakakatakot ang sarap. Pamahal ako, pamahal. Sabi naman Victoria Colube. Ayan ha, from Lemery, Batangas, ang aking mami Victoria. Yung aking pong sponsor and super chatter dyan, baka naman. At meron pa po tayong bagong-bagong super chatter, si Gian Mulasgo. Yung kumakain sa, sa McDo, nagmerienda. Ayan ang malupit. Ang dami kong kausap, pero 0 billion viewers ako. Matakot-takot na yung 0 billion viewers niya. Ayun kayo tunay. Ano kayo totoo? Ano ka nangyari, May kausap ako tapos may 0 million viewers. Oh, super mega love shoutout sa ating 0 million viewers na naman. Ayan. Maraming salamat, Ano gayan? Ay, ano nga gayan? Ang gagawin dyan ng Victoria. Ba't nagkaagayon nyo? May kausap naman ako din, Harlemo! Super mega love shoutout! Harlemo is on the house. Harlemo, bawa ng bahay. Andito pa kami, host. Ayun na nga, nandyan nga kayo. Istorbong harang iya. Pagka po kayo nakikipag-dikitan sa LS ko, skip nyo agad yung harang para makarami po kayo. Huwag nyo na po intindihin yung harang natin. Skip na agad, skip. Skip na. Skip nyo na ba? Skip nyo agad, dire-diretso na. Tuloy-tuloy na tayo mga idol. Huwag nyo nang skip nyo na agad para madami kayong madikitan. Para mag-grow kayo dyan. Grow your channel here. Ayan nga nakalagay Ma'am Victoria Colube, dan full pack na pakpak. Ayan. Harlemo. Bekenemen. Ayan. Dikita nyo na yan si Harlemo. Ayan ha. Nakpo naman yan. Tamsak Ludes na cute. Ayun, sana all cute. Balikan ko kayo, 4 na banana, ayuda. Ayan ang masarap dyan. 4 na banana agad ang ibabalik sa inyo ni Harlem mo pag dinikitan nyo yan. Salamat, stock on you.
Ma'am Victoria, nandyan si Lorna Dayon, nagbababa ng bahay. Gutom Vlog, nandyan pa rin, nagbaba pa rin ang kanyang bahay. Naku naman yan, all the way tayo ha. Dikit-dikit po tayo, dikit-dikit. Naku, laplapan po tayo to the max. Ilabas ang dila sa pahay, paglaplapan lalong sumasarap. Pamahal po guys, pamahal, sabi ni Ma'am Victoria. Tamsak host, super mega love shoutout, pinakamas mahal, sinisigaw ang pangalan mo, Jen Misal. Ayan, si Jen Misal. Tamsak host, nandyan na si Jen Misal, is on the house na rin. Pero tuloy-tuloy pa rin ha, tuloy-tuloy pa rin po ang ating pag-play sa inyo, Ma'am Jen Misal ha. Pakitingnan po yung inyong lifetime po. Padikit singit host, ibaba nyo ba? Sige na ako na magbababa ng bahay mo, Jen Misal. Pakitingnan po yung inyong analytics. Tapos ipuntahan nyo po yung lifetime nyo kung ilan po ang nadadagdag. Pag wala po dang taga Taiwan, sabihan nyo po ako ha, pagalitan nyo po ako. Pag wala po kayo nakita sa analytics nyo na playing Taiwan, punta po kayo ngayon na sa aking LS, pagalitan nyo po ako dahil wala po kayong nakikitang Taiwan doon. Eto po. Okay, dikitan po yan si Jen Misal. Pamahal po naman. Naku, dikitan nyo na to. Oh. Apat na banana yan. Oh. Harlem O. Di kayo magsisisi. Sobra pa sa apat. Apat dapat. Ayan. Yung analytics ko, wala taga Taiwan idol. Di mo sinabi, lumipat ka pala ng Turkey. Sana all nasa Turkey na. Pag po kayo mag-alala, madami po akong VPN na gamit. Sometimes nasa USA ako. Sometimes nasa Singapore. Sometimes nasa Hong Kong din. Sometimes nasa Canada. Ganyan po. Yung VPN ko po, iba-iba eh. Harlem O, Dan Tamsak, may bakas. Ganda ng makeup transformation mo. Ayan, sana po nagmamaganda. Harlem O, nandyan pa rin. Sa akin, Lods, ang lakas makaplay mga taga-Taiwan. Ayan. Harlem O is on the house. Marami pong salamat at meron pong Taiwan dyan. Ang lakas makaplay mga taga-Taiwan. Ayan, Harlem O. Jen Misal, patamsak sa new upload host. Andyan na, natamsakan ko na. Ibinaba ko na rin ang bahay mo, Jen Misal. Ilan na ba si Harlem O? Dati nabigyan na kita. Ayan, sabi ni Ma'am Victoria. Hanses Kitchen, andyan pa rin. Patikim ng USA at Canada mo, idol. Ay siya, sige. Mga isang araw, babanatan natin ang ano yan. USA, Canada. Salamat, Ma'am Lorna. Sabi ni Harlem O, host, patamsak na rin dyan. Nakatamsak na ako sa'yo, Jen Misal. Gutom, host. Maghilot muna ako, sandali lang. Ayan, maghihilot. Sana all manghihilot. Hihilot ha, hindi hihilot ha. Vlog. Katakot-takot na yan. Ay, pipirma po pala ako. Hihilot lang ha, hihilot lang. Baka naman hihilot yan ha. Katakot-takot. Bakas po, Gutom Vlog. Babalikan ko kayo basta may bakas, Harlem O. Apat na banana ang ibibigay ni Harlem O. Dikitan niyo po yan mga idol. Pahingi po ng mga banana sa inyo mga loots. Ayan, may stock ako dito. Gigisingin ko. Salamat, Ma'am Victoria. Harlem O, Ma'am Vic. What's R na lang, kulang ko. What's R na lang. Sabi ni Harlem O, pag may makita ko USA, Canada, palipad ako idol ng palanggana. Ayan, sana all.
may palang buganong ipapalipad. 1.9K pa. Ayan. Naku, mahaba-haba pa lang natin yan, Harley O. Mahalin ninyo ako please. Balikan ko kayo, Lorna Dayon. Ayan. Nandiyan pa rin si Ma'am Lorna Dayon. Okay, play kita today, 24 hours, Harley Mo. Ma'am Victoria is on the house pa rin. Ay, naku. Ang bait naman ni Ma'am Victoria, nagpi-play ng 24 hours. Kasi naglagas ako ng linis sa bahay ko, ma'am, dahil sa Rios strike ko. Naku, wag kayong magpapa-strike. Patay kayo diha pag nagpa-strike kayo talaga. Lorna Dayon, OTW, ako po ay magbabalik maya-maya pong konti. Magbalikan po kayo dan, magdikitan, maglaplapan at ako muna ay pipirma ng aking pupunta muna ako sa office at ako ay magpipirma po ng aking attendance. Yan lang po kayo, babalik po ako.
Ayan mga idol. Nagbabalik po ang kalbong host sa Balagang YT Idol 24 TV. Ayan, Jen Misal. Kabalik ako, sexy baby ko. Ayan, sabi ni Victoria Colube. Mas Ladra, nagbangas lang po, balikan ko kayo, tapos kuluto. Ayan. Nagluluto pa rin, ang tagal magluto nun. Chicharon lang eh. Rebound na bulbul. Utoy, pasali ako, rebound na bulbul. Ayan, katakot-takot na yan. Rebound na bulbul. Sana all may rebound ang bulbul. Ayan siya, welcome back host, Miles Ladra. Oo, nagkaroon po kami ng ano dun eh. Nagkaroon po kami ng out of town guesting doon. So, medyo natagalan ako ng konti. Para may mga konting sige, bibigyan ko po kayo ng ng jacket medium size, rebound na budol. O, TW sa'yo, baby. Ayan, haha, baby, ganda mo naman. Victoria, dance sa'yo, cappuccino. Jen Misal, saan mga tao dito? Ay, nako. Ay siya, welcome back host, Miles Ladra. Ayan. Kain na ba? Kain na? Nalibang ka host. Ayan, charing. Kain mo na ako host, wala ka pa man. Kulang ang araw ko pag di kita nakita. Sana all. Lorna Dion is on the house. Naku naman yung katakot-takot. May jacket na po kayo. Tos, pasalamat ko Ayan, rebound na bulbul. Katakot-takot na yan, bulbul. Bakit naman ganyan ang pangalan mo? Kainaman ka naman. Rebound na bulbul. Ano ganamat may bulbul ba nang nalalaman di? Ayan, day, kulo to, wait. Ang bulbul na yan. Talibang ka host. Hindi, meron po kasi kaming meeting doon sa office. Dahil po kami po ay ngayon ay kasalukuyang lockdown, hindi po kami pwedeng lumabas. Pero kung magko-comply ka, makakalabas ka na. Ayan, sige. Sige, babaan kayo ng babaan po kayo ng jacket. Babaan ng jacket, katakot-takot. Babaan po kayo ng bahit, makipaglaplapan po kayo mga idol. Ilabas ang dila para masarap ang laplapan natin. Ano gang ulam natin, Lorna Dion? Ako naman. Pasubo naman ako ng isa diyan. Ay naman kautoy. Ayaw nga eh. Bakit gagayang pangalan niya? Rebound na bulbul. Lagyan mo nga ng picture yan, Rebound na bulbul yung iyong ninja na yan. Oh, kalibang ka house, taray. Gandang gabi, Mayor. Ayan, super mega love shoutout. Pinakamasmali sinisigawan pangalan mo. PJ Channel. Ang aking kagawad naman, Travel Vlog. Malago na pala ang aking buhok. Makapagpipit na mamaya pagkatapos ng aking lace. Malago na nga pala eh. Madikit na mga kabulbul dyan. Pangit ng pangalan mga kabulbul. Uy, di kita naman. Tusok na, Mayor. Tinsok na. Maraming salamat sa patusok natin dyan. Bah, ang aking tusok ay 35 na. Kadami na ng tusok na yan. Kanina ibabansin ko. Maraming salamat sa 35 na tusok diyan, ha? Mga idol. Takot-takot na yan. Ano man. Ano gandami ng Elandrina, supina, tamsak kalimbang utoy with cappuccino blended. Ay, sinang Victoria Colube palare. Elandrina, supina, super mega love siya. Naman dyan sa yung, ano gano'n mga pangalan mong iyan naman? Katakot-takot naman. Ano gano'n yung mga padali mo na yan? Elandrina, supin. Rebound na bulbul. Ay, katakot-takot na yan. Ano ga naman yung pagkakasam lang naman na yan eh. Ganda-gandahin naman yung mga pangalan. Ano kang kasam lang naman eh yan. Pagkasam lang, Talagang pagkakasama ng pangalang iya. May bulbul, may sup pa pa. Ay, bakit to ba? Dadakitan ko pagaya nga yung supinang iyan. Katakot-takot na siya. Sige. Jakitin na yan. Ano ga naman yung supinang? Ay.
Sakit ng aking liig doon. Saglit to, tol. Ayan yan, lagyan ko na. Katakot-takot naman yan. Ilandre na supsupi. Supsupin. Ayan. Nananakit ang batok sa iyo eh, Ma'am Victoria. Katakot-takot na yan. Ay, ang aking pakidikitan naman, pakitamsakan po yung nakapinsa sa taas. Nabubulol na ako eh. Ay, hilandre na supsupi ng iya. Ano gano'n? Pasupsup naman sa bahay ko, sabi ni Jen Misal. Ayan Good evening all, sabi ng aking kagawad, PJ Channel, First Travel Vlog. Yung nakapin po sa taas, ayan Abay, malapit na pala si malapit na pala si Arjohan, 7 minutes na lang si Arjohan, 7 minutes. Saka naman po, si Stock on You. Puntahan niyo po si Stock on You po. Apo ni Bulbul, are, kaigi utoy. Dikit ka rin mo. Ano ganun pabanat na eh. May rebound na Bulbul. Abay, meron pang apo ni Bulbul. Ay, katakot-takot. Sige, punta muna ako kay Vice po, Mayor, ha? Sige po, maraming pong salamat, kagawad. Bye muna, Mayor, bye muna. Sige po, wala pong problema yan. Ano ga naman iyan? Apo ni Bulbul na, katakot-takot na yan. Puro Bulbul ang inanap eh. May supsupi na pa. Ano ga naman, Victoria, mga padalin mong iyan? Jennifer Mendoza, Super Mega Love Shoutout, Tamsak Idol Harang. Jacket pa? Aba, lalagyan po ng jacket. Ano ga yung puro Bulbul lang inabot niyan? Ano ga, kukulutin ka natin yung Bulbul na yan, kukulutin natin. Ayan, may jacket na. Pasupsupaan dyan, saka sup-sup-sup. Ala, ganyan ang puro sup-sup na inabot naman yan, Jen Misal. Ikaw naman, meron ka din pangalan eh, Jen Misal Sal. Ano kaya? Napapadali na ako na. Takot-takot na yan, Ma'am Victoria, mga padali mong iyan. Saging na support. Ano ga naman niya? Ay, saging, supot pa. Shout out kay Never Mendoza, Marky Agonia. Shout out kay Never Mendoza. Sabi ni Marky Agonia Channel, naku naman yung Super Mega Love shout out. Dan Harang, marami pong salamat sa paharang kay Never Mendoza is on the house. Ayan, pinakamas mahal, sinisigawang, abay, jacket, abay. Nakapag-request pa eh. Ay, supot naman. Jacket tutoy. Ay, nakapag-request pa. Ay, supot naman ang saging. At takot na. Daming alagad na supa-supa. Sup-supina. Alagang daming alagad niya si Sup-supina eh. Hello bro, Marky Agonia. Pang emergency ko ang mga yan, Otoy. Ayan, maraming salamat. Saging na support. Shout out sa saging na support. Sabi ni Marky Agonia. Sabi niya tayo, ay sa ating bata din eh. Hanggang sakit na ng pangako tatawa din eh. Ikaw lang na. Ang Victoria, ikaw talaga eh. Mga padali mo yan. Ano yan? Tamsak Mayor, padaan lang. Abay, wag puntahan naman si Mikay. Mikay Vlog, Super Mega Love shoutout. Ang aking gobernador, Mikay. Ma'am si Mikay Official.
Jen Misal, pasupsup din dito, press pa to. Ayan, sabi ni Jen Misal. Kakaiba din sa bahay ni Presidente. Abay, oo nga eh. Ano gang markiyagon niya mga padaling niya yan? May Jen Misal-sal, may saging na supot. May apo ni Bulbul. Takot-takot na eh. Ano ba yan? Lahat na. Jennifer Mendoza, nandiyan pa rin nagbaba ng mga cute na emoji. Naku naman. Legit lahat yan. Paano naging legit? Wala nga picture. Patay, sup-sup na. Mega love shoutout sa lahat. Sabi ni Mikay Vlog, ayan. Ano gang pagkakasakit ko ng pangako eh. Press pa yan akin. Sige na, sup-sup na. Ayan. Sup-sup na daw, sabi ni Jen Salsal. Nagkamali na tuloy. Ma'am Victoria, ikaw ay talagang... nagkakamali ako ng pasabi. Jen Misal, press po akin. Sige, sup-sup na. Gagawa ako ng pic niya. Nagawan niyo ng picture yan. Takot na yan. Nangangalay ng katatawa eh. Nakamali na ng bigkas. Yung Victoria, huwag kang ganyan. Maganda. Padali mong iyan. Ay, nananakit pa nga eh. Ng pangako at sabi mo. Takot na eh. Ano ganyan? Lagyan niyo mga picture yan, Ma'am Victoria, Mami. Lagyan niyo na picture yan inyong mga ninja din. Talagang sasamlang ng mga ninja mong iyan. Ang pagkakasasamlang na yung mga padali mong iyan. Bukas naman ako nang gagawa ng pic niyan. Sige, bukas na. Nangangalay eh. Masisi kayo pag di kayo nakasupsop. Bago upload ko, iba na yan ang show dyan, iba na. Ayan, sabi ni Jen Misal, sana all may iba na. Hayaan mo na si iba na, may iba na yan. Nabulol ka na naman, Mary. Nakakabulol naman talaga yung mga padaling yan ni Ma'am Victoria eh. Talagang kasasamlang ng mga pangalang yan. Sa next LS mo, guluhin kita ulit. Kami na rin mga anak, yung bulbul na iyan. Bulbul na. Lagyan mo ng ice sauce. Sige, ayan dikitan nyo na si Jen Misal. Meron mala Ibana daw dyan. Roddy Snack TV, nagbaba ng bahay, nandyan pa rin. Pabiji-biji lang, naku naman. Si Jen Misal, hay, naku, puntahan nyo yan. At mala Ibana daw ang datingan. Yung po nakapin sa taas, baka naman kumakatok po sa inyo mga puso't damdamin kasama kaluluwa at ay balong-balunan. Pati bituka nyo, pati isopagus. Baka naman pakitamsakan po yan. Super chatter and sponsor ang aking lalabs at ang aking mayora. Baka naman, pakidikitan nyo po mga idol. Tamsak po, tamsak. Jen Misal, may binigay ako isa. Sabi ni Ma'am Victoria, Jen Misal, pabiji-biji lang. Ay, si stock on you. Malapit na si stock on you, merienda. Ay, hindi pala. Ayan, Arjohan Vlog po. Arjohan Vlog, pakipuntahan po. Nag-ano na po siya. Premiere na po ngayon, premiere. Salamat, Victoria. Ayan. Ito po, nag-uumpisa na, nag-uumpisa. Pakipuntahan naman po, nag-uumpisa na po yung kanyang premiere.
Kahit puntahan po yan, yung ibinaba ko mga idol, nandun po ako, nanonood po ako. Nandyan po ako mga idol. Kahit puntahan po yung ibinaba ko, nagpe-premiere na po. Malapit na po yan, malapit na. Kaya ang daming alagad ni Supsupa. President, grabe, napakaganda nga, parang iba na din. Ay, sana ko, si Jen Misal, oh, iba na talaga, pupuntahan niya, no? Marky, Jen Misal, ayan, kay Never Mendoza, nagbaba ng cute na emoji, ang ganda mo, idol. Ayan, sabi ni Marky Agonia Channel. Dito din ako kay Arjohan, idol. Sige, maraming pong salamat ha, kay Ma'am Kenyeber. Marky Agonia Channel, Bisaya ka ba? Pasupsup pa habang presko. Presko pa. Oh, Bisaya. Opo, Bisaya. Sana all Bisaya. Dikit na ako sa'yo. Iba na ha. Matagal na. Dikit. Dating dikit tayo, Marky. Ayan. Dikitan po tayo. Dikitan. At makipaglaplapan ng umatikabong laplapan. Naku. Ayan, oh. Iba na ang dating, ano. Iba na. Jen Misal, sexiest swimsuit moments, intimate pan, photoshoot, St. John's Island, Singapore. Ayan. All the way from Singapore City, Jen Misal. Ayun, iba na, iba talaga to, iba. Ibang datingan. Elandrina Supsupina Harang. Boss, busog na busog ako sa kanya, President. Nagpunta ako sa bahay niya. Sana all busog. Katakot-takot na yan. Nabusog ka na agad. Hindi ka pa nga nakain. Yo! Helandrina Supsupina is on the house. Katakot-takot na mga padali mo yan. Ma'am Victoria. Ano ganyan mga padali mong iyan? Pasasam lang ng mga pangalan eh. Apo ni Bulbul. Ako iba na. Ako kay iba na eh. Baba mo nga bahay ko dyan. Ay siya, sige. Pasaway na Bulbul, masaya lang. Ayan, kailan ka nagkaroon ng pasaway na Bulbul? Nabusog ako kay Ibana. Katakot-takot, Marky Agonia Channel. Sana all nabubos, makakabusog yan. Hindi ka pa nga nakakain. Busog na. Ayan, meron pang pasaway na Bulbul diya. Katakot. Utoy, siya, tika. Ibababa ang bahay. Katakot-takot na yan. Pasaway na Bulbul iya. Ako na magbababa.
Ayan mga ibinaba ko po ang bahay ni Ma'am Victoria Kulube. Baka naman, tatlong bantay mo ha, tatlo. Ako ni Bulbul. Ayan, ibinaba ko na Ma'am Victoria. Pasaway na Bulbul. Good host, nandito na ako sa utusan ko. Tigasin tayo eh. Host, nandito na ako. Nautusan lang, tigasin tayo eh. Sino kayang gutong vlog na yan? Hindi ko madali eh kung sino yung gutong vlog na yan. Ano kang main account mo? Hindi kita mapiplay ng 24 hours playing time sa yung video, gutom na vlog. Ilan rin na subsupina niyan yan. Nandiyan pa rin. Never Mendoza. Nagbaba ng bahay ng pit na emoji. Nako, oy, gutom na vlog. Ano kang main account na rin? Apo ni Bulbul na siya. Takot-takot. Natakot-takot yung Ma'am Victoria. Talagang ako'y napapangiti sa iyo mga padaling yan eh. Sup-supi na! Sabi ni Jen Rizal. Sige po mga idol, baba ng bahay ha, baba ng bahay. Dikitan. Pasaway na Bulbul. Masipa tayo ni Lolo dito sa supsupa na. Puro supsupa na yung nabot eh. Takot-takot. Tigasin ako host, kaya nawala saglit ng utusan lang ni Commander. Ay, sana all na utusan. Kaya ako madali ding utusan eh. Sige, maganda yan yung nautusan ay nasunod sa Commander. Siyempre ang Commander, na taga-utos lang yun, kaya nga Commander. Susunod ka pag nag-utos si Commander. Okay, tigasin, tigasaing, tigalaba, tigaluto, tigaplantya. Okay, tigasin yan. Jen Misales, nagbaba ng bahay. Pasaway na Bulbul, ako naman. Jen Misal, nasa bahay mo na yan, huwag kang ano dyan. Ay, talaga naman. Supsupan. May supsupan na, may laplapan pa. Mga pasaway na Bulbul talaga yan. Talagang sakit sa bangs niyan. O, yung pong aking nakapin, baka naman. Ma'am Victoria, yung nakapin ko. Ang dami mong alagad dyan. Baka naman patamsak-tamsak dyan. Yan, 12 million viewers. Season dahas po tayo. Nako mga idol. Ano naman yan? Ha. Ayan, gutom vlog. Anong main account mo, gutom vlog? At ipi-play ko ng 24 hours playing time sa iyong mga video naman. Ikaw ay magpakilala naman di ang gutom vlog. Yan, nantok na. Pasaway na Bulbul, isup-sup pa na yan, lahat talagad mo sa bahay ko. Yung di malagas na Bulbul ha. Kaibigan ko na yung nakapin, 5 na binigay ko utoy. Maraming pong salamat ng Victoria Kulube.
Mamaya pa po magbibigay ng ano yan, ng jacket at busy pa po. Nagluluto pa po yan, nagluluto pa. At malapit na yung kakain. Ayan, super mega love shoutout sa aking patamsak mo. Naka 41 na tamsak ko, ano. Ano po ng Victoria. Ilandrina Subsupina, bukas na ako magdagdag. Maraming salamat, madam, ha. Ang Victoria Kulube, idol talaga kita, ay katakatakot na yan. Maraming salamat naman dyan, maraming salamat. Lapagan po, lapagan, laplapan po tayo at supsupan na. Ayan, ilabas ang dila para masarap ang supsupan at laplapan natin dyan, mga idol. Sa abroad po kayo? Ano po, dito lang po ako sa Taiwan. Jen Misal, idol, dan po sa'yo, may bakas ako doon, idol, sexy mo doon. Ayan, sana all. Hilandrina, Subsupina, Toy, 20 yan. Pang-graduation yan, help ka, mga budol-budol na yan, bulbul na yan. Pang-graduation yan, help ka ng mga budol-budol na yan. Sa abroad po kayo, gutom vlog, dan ako sa'yo kanina pag nangiyom. Nangiyom akap sa Bisayang manok. Ayan. Sige, kayo na nagkaintindihan dyan. Hindi ko mabigkas ng maganda eh. Katakot-takot. Ayan, Inyeber Mendoza nandiyan pa rin. Gutom vlog, dan ako sa'yo kanina. Sabi ni Jen Misal, ay. Nagutom, Jen Misal, thanks po, idol. Welcome po, gutom vlog. Ayan. Sabi ni Jen Misal, nandiyan pa rin pa-BG all the way from Singapore. Ano gutom vlog? Malaibana ba datingan? Malaibana. Ayan, nandiyan pa rin si Hilandrina Subsupina. Pakisup-sup na po. Pasaway na bulbul, nandiyan pa rin. Dikitan niyo yan mga idol ha. Si Ma'am Victoria Kulube. Yan pasaway na bulbul, apo ni bulbul. Hilandrina Subsupina.
Supsupina. Takot. Pangalan yan. Idol, 500 watts hour na lang kulang sa watts hour ko. Yan ang magandang balita kay Never. Sige, banatan natin yan hanggang sa matapos yan. Huwag kang mag-alala dyan kay Never Mendoza. Araw-araw ko itang piniplay. Pag wala kang nakita sa analytics mo na Taiwan, puntahan mo ako rito at baltukan mo ako sa ulo. Ang kulit na bulbul, baka may puti na bulbul dyan. Jenny Sal, ayan, is on the house. Elandre na subsupina niya. Nandiyan pa rin. Takot-takot niya. Ilan ng pangalan niya. Anong napapag-isipan mo dyan, Madam Victoria? Ang dami mong napapadaling papagayan. Yahoo, Idol, Jen Misal, tawa ka ng tawa. Oh, si play ako, di ako marunong mag-play sarili ko. Aba, takot-takot ka rin. Ba't may play Bakit bulbul? Gutom mo. I-play. Hindi daw siya marunong mag-play ng sarili. Ay, Jen Misal, kailan ka pa hindi natutong mag-play ng sarili mo? Dami-dami mong daliri, hindi mo alam. Kulot na bulbul o sa taas o sa baba. Ay, bulbul nga. Hindi natural sa baba. Yan. Alam ka nagkabulbul sa ulo. Ang tawag na nag-walk. Yung bulbul, ang tawag doon yung nasa baba. Alam naman, nagkabulbul ka sa taas. Katakot-takot si Never Mendoza. Sumasakit na yung pangako eh. Kahit saan yung basta bulbul. Ayan, sabi ni Gutom. Sabi ni Gutom Vlog. Ayan, sakit na ng pangako din eh. Katakot-takot na yan. Ayan. Ano ang padaling yung iyan? Kayo naman ang mag-ilis. Ipariban na ninyo. Bulbul ninyo dyan. Walang Diyo. Ayan, pariban nyo ng mag-street. Pasaway na bulbul. Elandre na supsupina. Biji-biji. Takot niya. Papuntahan niyo po yung idol, mga nakapin sa taas dyan. Nako naman. Mayo si 50. Naihi ako sa kabulbul na yan. Dinsal. Sige, ihi mo na. Ay, maihi dyan kung saan ka dyan maihi. Takot ka dyan. Riban na bulbul, yahoo. Ano gayang mga padali ng Victoria niya? At ng bato ko eh. Nakatang bato ko sa inyo eh. Pasaway na bulbul nandiyan pa rin. Nako bakit biglang nawala yung aking tamsak? Kanina'y 43 yan Yan ang sinasabi ko. Yan ang sinasabi ko, Ma'am Victoria. Nauubos ang tamsak eh. Lumabas na si Riban Bulbul galing sa salon. Nariban na. Riban na bulbul yan. Nariban na nga. Yan. Puro bulbul lang inabot. Puro bulbul lang inabot natin to eh. Ang daming bulbul diyan. Diyan, mawa. Ano yung Gutom Vlog? Hindi ko naintindihan yun eh. Tawa mats ako.
Katakot-takot na yan. Past reveal, thumbs up, super mega love, shoutout. Ayan, para maiba naman. Past reveal naman, past reveal. Wala bang kuto ang bulbul dyan? Ay, siguro wala. Wala naman siguro. Totoy, ang inay din are. Ay, ikaw garing gayan, inay. Ay, siya, sige, bibigyan ko jacket. Ano yan, host? Masakit na batok mo, ha? Eh, oo nga, katatawa din kay Bulbulang are. Napalaban na din sa supsupan, Tsaka sa pabulbul ni inay, natatakot na yan. Magagalit ang anak ng mamay na rin. Dikitan na ninyo, presko, ha. Ayan, si Jim Misal nandiyan pa rin nagbaba ng bahay. Masakit na, ha? Masakit na nga sa batok, Tawang-tawa din, Nakakot na, ano man? Harang, bibigo ito. Ayan. Si Ma'am Victoria Colube, si Ma'am Victoria Colube ang pasimuno niyan, Sige po, dikitan po kayo, dikitan. Ayan na, 43 na. Kanina 43 na nga, ayan. Maawa kayo sa pulubi dito na walang bulbul, ayan. Napaawa ako, Napaawa ako. Din Rizal, ayan, wala daw bulbul. Ayan, nagkagupitan na ng bulbulan din. Nagparibad na nga si bulbul, hindi na nga, Naribad na. Takot yan. Time check. 9:04 PM, Super Mega Love Shot, Anita Magnaye, Jackie Tutoy. Ayan, Super Mega Love Shoutout. Sim D, hi ho, Super Mega Love Shoutout. Ano bang pagkakabigkas diyan? Sim D? Ayan, bibigyan kita ng jacket para makapagbaba ka ng bahay, Sim D. At meron kang 24 hours playing time sa iyong mga video. Ayan ha, Super Mega Love Shoutout ha. Ayan, may jacket ka na po, Simdi Dantan sa Coast. Maraming po salamat sa patamsak. Magbaba ka na po ng bahay mo, kaibigan, idol. Anita Magnaye, jacket, Tutoy, jacket. Ayan, sige po. Ayan. Anita Magnaye, Ma'am Victoria Colube pa rin yan. Padikit, patulong ho. Sige po, baba ng bahay. Hoy, pakidikitan po si Simdi. Ayan po, bagong-bago po yan, bagong pasok po. Dikitan niyo po yan, mga idol. Makipagdikitan ka dyan, Simdi, ha? Makipagdikitan ka. At kung hindi ka padikit kay host, baka naman magandang bakas lang ang kailangan. May nakount ba, Simdi, yan para ma-play natin ang video mo? 24 hours playing time sa iyong mga video. Aba, ayan ha. Pakipuntahan po si Simdi, batang-bata pa ang kanyang ang kanyang bahay po. Pakipuntahan po. Hindi araw-araw Pasko, ika nga. Ayan. Pakipuntahan naman po si Simdi. Ipi-play ko po yan ha, 24 hours playing time sa iyong pong mga video, Simdi. Ayan ha. 67 pa lang po ang kanyang subscriber. Hindi araw-araw Pasko. Pero sabi nga dapat Pasko araw-araw.
Sige, makipagdikitan ka dyan, Cindy ha. Makipagdikitan ka. Makipaglaplapan ka, ilabas ang dila sa pakikipaglaplapan para mas masarap ang laging laplapan natin. Okay? Dikitan niyo po yan, dikitan niyo po, dikitan. Salamat, host ng marami. Dikit ako, host, maraming salamat. Pastribil, pamahal po, ayan. Gutom vlog, bullbits. Ayan. Ano na naman yan, Anita Magnaya, pakidikitan po si Cindy, baby pa po ang kanyang bahay. Pakipuntahan niyo yan mga idol, padamihin po natin. Ako host, di mo na ako i-play host. Naka-play kita mamaya, ipi-play ko po kayo mamayang lahat, nakalista po kayong lahat sa akin. Nakalista po kayong lahat, ipi-play ko po yan mamaya pagkatapos ng aking LS. 24 hours play time sa inyong mga video naman. Dan Gutom Vlog, sabi ni Cindy. Ay, sige, bibigyan kita ng mga 15 minutes, Cindy ha. Dikitan mo at ako'y matatapos na kasi ako eh. Kasi bibigyan pa kita ng extension. Malapit na akong matapos. Dahil ako 25 minutes pa, 25 minutes. Sige, dikitan mo lahat yan, dikitan mo lahat yan. Baby pa po yan, si Cindy, dikitan niyo po yan mga idol. Pakidikitan po si Cindy, baka naman kumakatok po sa inyo mga puso't balungkada, kasama balong-balunan, atay-atay, saka yung mga esophagus niyo dyan. Dikitan niyo po yan, laplapin niyo po yan, ha? Mga idol. Apo ni Bulbul, bebe, dikitan mo ako, ayan, ha? Cindy, coming po sa'yo, coming, Gutom Vlog, ayan. Pakidikitan po yan si Cindy. Baby pa po ang bahay niya, no? Pakidikitan niyo po yan, pakidikitan. Marami pong salamat. Magdikitan po kayo, magdikitan po mga idol, magdikitan po. Ayan, coming po sa'yo, Cindy, gutom ako. Dan Pastribil, full pack, pakibalikan ako. Ayan, sabi ni Cindy. Mamaya ako bigyan ng 3 iba na dikitan ko. Thumbs up, Jane Samson, tapos ka na mag-LS. Super mega love shoutout, Jane Samson. Pinakamas mahal, sinisigaw ang pangalan mo. James Samson. Ayan, super mega love shoutout sa ating James Samson. Highly recommended monetized channel all the way from Manila, Philippines. Jane Samson.
Ayan, nagpabiji-biji pa. Sige po, dikitan, laplapan po tayo. Ilabas ang dila sa paglaplapan at para lalong maraming sumasarap. Ayan, tama ba yun? Parang ako lang nakain din yun. Kumakatok po sa inyo mga puso't damdamin at kaluluwa dyan. Mga atay, balong-balunan natin ha, mga idol. Yung aking nakapin dyan sa taas, baka naman. Nakikita niyo si Ma'am Jane Samson, ako naman yan. Mayamanin yan, highly recommended monetized channel po yan. Bombahin na natin to, bombahin natin. Naka-live pala to si Ma'am Jane Samson, oh. Bombahin natin to, bombahin natin. Naka-live pala. Pabomba nga ako mga idol, pabomba ako. Saglit lang, pabomba. Mga idol, pabomba ako ha, pabomba. Hashtag ha, Idol24TV, mga idol. Ayun na, pabomba po ako. Mami Victoria, ay mga alagad mo rin, pabomba po ako dyan sa binaba kong bahay. Ilagay niyo po, bombahan na. Hashtag Idol24TV. Pabomba po ako niyang ibinaba kong bahay, pabomba po. I-hashtag nyo ha. Idol24TV, i-hashtag nyo po. Titignan ko po doon kung sinong pumunta. Mga idol, pakipuntahan po, pakipuntahan. Pakibomba si Ma'am Jane Samsung po, pakibomba. Lagay niyo po doon, i-comment niyo po, bombahan, hashtag Idol24TV, bombahan, hashtag Idol24TV. Maraming pong salamat. I-hashtag niyo po, Idol24TV, i-hashtag niyo po. Titignan ko po kung nandun doon kayo ha, mga idol. Wala nga lipstick eh. Ilagay niyo po, Sini! hashtag 24TV, hashtag niyo po. Ayan, Lapla, may jacket ka na. May galap shoutout sa itang saktimit ka lang bang. Aponi. Pagtamsa po, salamat sa pagtamsa. Mami Victoria, lagyan niyo po ng hashtag niyo, Thank Idol24TV, you so much, hashtag niyo Lapla. po Kaya ako. kabala kayo ng mga Para alam niyo po kung saan po galing kayo. Thank you ha. Lapla, padikit na rin ang aking mga member. Baka naman. Iwan lang kayo ng bakas. Hashtag Laysap sa dulo para mabalik na kayo ha. Puso Ayan, sa ha. dreamer. Ayan, sige Lapla, tusukin natin yan. Patusok na rin ang primer mga lamlaman. Bobby Official, Downtown sa host. Ayan, marami pong salamat Ma'am General. Grabe naman yan, maraming pong salamat ha sa mga patamsak natin dyan mga General. Hindi ka ba nag-LS ngayon, General?
Ang dami kong ipi-play ngayon. Ang dami pumasok ng mga bago. 43 thumbs up. Ang dami ko ng patamsak na ito. Tama mo lagyan mo yung jacket. Ayan, malapit na po tayo matapos. 15 minutes na lang po tayo mga idol ha. 15 minutes na lang. Makipagdikita na po kayo dyan. Makipaglaplapan na po kayo dyan mga idol. Apo ni Bulbul. Katakot-takot na yan. Binombahan ko na po, Mayor. Marami pong salamat, Aida. Mama Aida, nandyan parang pala kayo. Ang secretary, ang aking secretary. Nandyan pa rin pala ang aking secretary. Ayan, sige po, sige po. 15 minutes na lang po ako Ma'am Victoria. At tayo po ay present host, MD. Naglagay po ba kayo ng hashtag doon, Idol24TV, sa pinabomba ko sa inyo, mga idol? Para alam niyo po na binomba natin siya. Malay mo, magbalik. Hoy, akala ko hanggang sa premiere ni Mayor Reles niyo meron. Mamaya, hindi pa. Okay na yun. Ibibidyo kasi yung aking mga ninjas eh. Kaya baka mawala yung signal ko. Hihina. Hihina yung aking signal pagka isasabay ko yung kanyang live. Ay streaming. Ay, streaming. Yung kanyang anong tawag doon? Basta yun na yun. Di ko na nila sa mga alagad ko, tamsak na lang bunso. Maraming pong salamat sa mga patamsak ko Maraming salamat. Present ako, Cindy, magbali ka, makipagdikitan ka dyan, makipaglaplapan ka. Ayan, may jacket ka na. Trisel Vlog, mega love, shoutout, love, thank you so much. Ayan, thank you, Idol24 TV. Ayan, may jacket na kayo ha, may jacket. Iyon, Victoria Colobi nagbaba na ng kanyang mga emoji. Naku naman ang popogi na, kukyot. I'm back host, galing Jen Samson. Ayun, maraming po salamat Gutong Vlog ha. Ito na ako, Toy, at baka mayari ako ng tismosa ng barangay ni Kapitan. Taktay ka di ha, Ma'am Victoria. Nadadali ka pa ni, mga tismosa dyan ng mga barangay ni Kapitan. Ay siya, balik na din eh. Ayan, dikita na po kayo, dikita na. Magbaba po kayo ng mga bahay-bahay nyo, makipaglaplapan na po kayo mga idol. Naku naman yan.
Chismosa ng barangay na walang kapitan. Uy. Tatakot-takot yung Victoria. Hayaan mo na sila. Hayaan mo silang mga chismosa. Ayan ang mga walang magawa sa buhay-buhay. Yung mga chismosang iyak. Marias TV, keep on vlogging Kangkan. Ayan, maraming pong salamat sa pagbisita sa aking LS. Bibigyan kita ng super jacket medium size at meron kang 24 hours playing time sa iyong mga video. Maria TV. Hayaan mo na yan, Mami Victoria. Wala tayong magagawa. Pinanganak silang tismosa. Syukran Kangkan. Syukran Jida naman dyan, mga ka-idol, ha? Marias TV. Chef Halik Habibi. May nakan po ba yan, Ma'am Maria? Syukran Kangkan. May nakan po ba yan, Ma'am Maria? Ano po? Marias TV? Para ma-play po natin ang 24 hours playing time sa iyong mga video naman. Marias TV, Habibi. Marhaba sa iyo naman dyan. At kung hindi pa kayo dikit kay Idol, baka naman. Super mega love shoutout dyan. Marias TV. Gutom ako ay gutom vlog. Nagbaba ng bahay. Puntahan nga natin to si TV at si Marias TV at baka hindi ko pa kadikit. Aba, Marias TV. Nasaan ba si Marias TV? Ano ba yan? Ayun, Marias TV. Nandito pala. Hoy, pakipuntahan natin to mga idol. 998 subscriber o dadalwa na mga idol o. Baka naman, pakipuntahan po natin to. Pag-graduating po natin mga idol, pag-graduating po. Kaso wala po kayong comment Marias TV, i-on nyo po yung inyong comment section para mabigyan po kayo ng comment. Ayan pa, ako ay pang 999. Iisa na po, iisa na. Pag-graduating po natin to mga idol ha, pag-graduating po natin. Maria TV, sandali lang po, ibababa ko po ang bahay. Pag-graduating po natin. Ayan po. Pag-graduating po natin yan si Marias TV, nako naman yan. Ibinaba ko po ang bahay, nako 999. Pakidagdagan mga idol para hindi mamukbang ni Whitey. Isa na pang ano ko, OTW na po, maraming salamat po Ma'am Aida. Pakidagdagan po natin yan, pakidagdagan para hindi mamukbang. Nako, sayang naman. 999 po ako, pang 999 po ako kay Marias TV. Pakidikitan po natin, pakidikitan.
Pag-graduatein po natin yan mga idol ha. Pag-graduatein po natin si Marias TV. Baka naman. So, konting kembot na yan oh. Dagdagan niyo po, dagdagan. Paramihin niyo po. Ayan, iisa na. 999 na po yan mga idol. Pakipuntahan po yan. Nakpo, sayang naman. Para mag-graduate natin si Marias TV na naman. At yan po tayo po ay magko-closing prayer na po tayo mga idol. Prepare yourself for a closing prayer. Tayo po ay malapit na magtatapos. Yes, Lord God, maraming salamat po sa lahat. Maraming po salamat sa gabing ito, sa aming pagkakatipon. Thank you, Lord God, dahil nandito pa rin po kami at binigyan niyo po kami ng kalakasan sa araw-araw. Thank you, Lord, dahil sa mga blessing, mga natanggap po namin sa bawat araw at sa buong maghapon. Maraming pong salamat, Panginoon. Dinadalangin ko po ang mga pamilya namin sa Pilipinas na lagi niyo po silang gabayan at ingatan. At sa lahat po ng pumasok sa aking piging ngayong gabi at sa lahat ng kanilang buong pamilya, ingatan mo po sila, Panginoon. Ipuin niyo po ang kanilang mga puso na muli po kayong makilala at maitaas. Ingatan niyo po sila sa COVID-19 at lalong-lalo po ngayon na lumalala pa. Alam po namin na ito ay binigay niyo pong pagsubok para malabanan po namin. Alam po namin na nagbibigay po kayo ng pagsubok na hindi po namin kaya. Kayang-kaya po namin lagpasan ito basta't kayo po ay nandyan at gumagabay sa pang-araw-araw namin buhay. Ingatan niyo po ang mga OFW natin sa sulok man ng mundo. Kung sila po ay pauwi pa sa kanilang mga tahanan, ingatan po ang kanilang mga driver. Dinadalangin ko rin po lahat ng mga may kapansanan at mga may sakit, kayo po ang humipo sa kanilang mga puso at kaluluwa. Dalangin ko rin po na sana maging maayos na po ang bansang Pilipinas at tanggalin niyo na po ang COVID. Dalangin ko rin po, Lord God, na bigyan niyo po kami ng kasaganaan sa pang-araw-araw naming pamumuhay, sa aming kasaganaan ng aming kalakasan po namin sa pang-araw-araw para makapagtrabaho po kami ng maayos. Panginoon, tanggalin niyo po sa amin ang mga galit, puot, hinanakit. At palitan niyo po ito ng pagmamahal, pangunawa at pagtitiis. Lord God, patawarin niyo po rin po kami sa aming mga pagkukulang at pagkakasala. Ipuin niyo po ang mga bawat pusong
nakakalimot sa inyo, Panginoon, upang sa gayon, kayo po ang aming maitaas sa pang-araw-araw naming buhay. Lord God, thank you sa gabing ito at sa mga matutulog po ay ingatan niyo po ang aming mga kaluluwa. Kayo po ang humawak sa pang-araw-araw naming buhay. Dalahin ko rin po ang aming mga pangarap na sana'y ikatuparan po. Hangarin po namin na maging matagumpay kami sa aming mga buhay-buhay, Lord God. Ito nga po ang aming samot dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Ayan, thank you po. Thank you sa lahat. Mrs. Sugar Vlog, maraming salamat sa pagpunta ha. Kaso nga lang po, 5 minutes. Para makapagbaba po kayo ng bahay, bibigyan ko po kayo ng jacket. At ipi-play ko po kayo ng 24 hours, plain time sa inyong mga video naman. Marami pong salamat, Kalimbang Olpuhos. God bless. Ayan. Tamsak ulit, Idol. Lobat ang isang phone. Ito muna. Ayan. Ingat din po kayo dyan, Mayor. Nag-pray pala si Idol. Opo, nagpi-pray po tayo po kahit papano kilala po rin po natin si Lord. Have a blessed night, everyone. Have a good night and rest to all. Ayan po. Mabuhay ka, host. Maraming pong salamat. Till we see again, everyone. Maraming salamat po. Hanggang bukas po tayo muli. Jennifer Mendoza, binigyan kita ng jacket. Ano? Ayan. Good night, Idol. Maraming pong salamat sa inyong lahat. And no further ado, I'm saying goodbye and good night. This is Albor host po sa balat ng LS Idol 24 TV. Thank you and good night.